Buwan yan. Yan, thumbs up daw. First honor natin si Joey Magbanwa. Nag-love shoutout my friend Doc Aprilio. Hashtag di apok. Nagpalit kasi na siyang pangalan. Teka lang po. Ano lang. Ano nga pala yung ano ni kaibigan Di Apok lifestyle. Ito nga pala yung kanyang tawag nito. Lipat ko lang itong ano, monitor. Second account pala ni kaibigan Di Apok. Yun. Main mo ba to kaibigan Jory Magbanwa? Sabi nito. Shopee Tutu, Free Shopee. Hindi ko na Yun, main pala yung kay Jory Magbanwa. Lagay ko na ng jacket na kaibigan Jory Magbanwa. Shoutout sa iyo from Jory Magbanwa. Kaibigan Di Apok, lagay ko man ng jacket to. Kasi main to main ako pag nagla-live na main to main. Para mas maganda. Harang po muna, promise Lynn. Like Dan Host, may galab shout out. Good morning from Serdi Official. Harang pa. Miss Lynn, harang po muna. Thank you host. Jacket, may jacket na, Sino itong Bell Hope? Titinan ko lang lahat ng ano ha. Salamat kaibigan Bell's Hope. Wala tuloy yung... Wait lang. Sige, mag-ano muna kayo. Baba na ng bahay para may pin na kung sinong mauunang magbababa. Salamat host from Alicia Indiana. Yan. No problem kay Ate Alicia. No problem. Talagang ganon. Pag Lady Jan, si Bell Hope kasama. Oo, kaibigan. Sinilip ko lang kaibigan yung kanyang ano. Yung kanyang channel. Meron siyang 677 subscriber. Bell ko na siya kaibigan. Salamat kaibigan Shirley ha. Bell ko na siya. Panuorin ko lang muna dito sa ano. Di ko matandaan host kung saan kita nadikitan. Kay Shirley o kay Mami Tess. Nakalimutan ko na.
Salamat host. Oo nga, kay Shirley yata, kay Shirley. Tinitingnan ko kasi kung ano, kung main yung gamit. May moderator na yan, kaibigan, ano, Jory Magbanwa. Tamsak host, may galab siya. Don Jamal TV, Tamsak Dan po host. From Don Jamal. Isa, ano rin to eh. Main rin to ni, ano, ni Don Jamal. Good morning from Jury Magbanwa. Mega shoutout sa'yo. From Taxi Uragon TV, mega love shoutout. Magandang morning po host. Good morning din. Boy Peralta, good morning bro. Thank you bro. Thank you very much. Tamsak Idol. Yan, ipipin ko na tong kay ano, itong una nagbabae. Pipin ko na agad yung kay Taxi Uragon. Tingnan mo, wala pa ako sa... Trust the new standard of disinfectant. Yan, salamat sa 9 thumbs up at sa 8 viewers ni Tony Maksam. Mabilis talaga ako magbaba, haha, from Taxi Uragon. Kay Boy Peralta, may love shoutout. Parang dinikitang kita host. Kay Sir Jerry. Hindi ko na matandaan mga kaibigan, sa dami ng pinupuntahan natin. Pero okay lang, salamat at pumunta kayo dito sa aking live stream. At, tawag nito, nagkita-kita ulit tayo. Mega love shoutout, Bells Hope from Bruboy Peralta. Thumbs up dan bro. From Bruboy Peralta. Mega love shoutout, Manoy Nugi Hunter TV. Salamat. Mega love shoutout, Foreign Boy. Jory Magbanwa nag-drop ng bahay. Yun, dansa na kapin. Mega love shoutout, Nugi Hunter from Bruboy Peralta. Mega love shoutout, Praise Shirley. Nugi Hunter pare. Mayap morning. Yun, teka lang po saglit. Yun, game. May ano ba? May boses ba? Thumbs up from si Herrera. Ang dami naman yan kay Ate She. Busy lang ito host. Silent lang. Online class ako. From Shirley. Sige, salamat kaibigan Shirley. Dansa na kafin from Joy Magbanwa. Bro, BG ko. Sige, no problem bro. Salamat. Diyan lang kayo. Okay lang. Ewan lang po ng bakas para mabalikan. Driving pa ako. Thanks host. Game na. Taxi Uragon na nakadikit na oh. Inaan ko nga na naman tong ano. Tong ating di makita kasi.
Nakikita na ba? Hindi pa rin. Dito ko Taxi Uragon sa Anchen Melody. Oh, Anchen Melody. Pakipanood po. Kahit di nyo gusto. O, pakipanood. O, katulad nito mga kaibigan Taxi Uragon dito ulit ako Taxi Uragon Puro na yan bell all kaibigan Taxi Uragon Dito ako sa latest video mo Anchen Melody. Number 9, 20 at saka 21 Pangatlo, Taxi Uragon pangatlo. Dito ko sa Anchen Melody mo. Like number 20, 22 na Good morning Idol host from Manay Tita Vlog. Thanks Idol from Taxi Uragon TV. Good EM from Ate Shi Herrera. Lagyan ko na yung jacket dyan Ate Shi. Baba ng bahay Baba ng bahay. Alicia Indiana, may kalab shout out. Thank you for coming. Jury Magbanwa yun. Sunod natin si Jury Magbanwa. Manood po ng katulad ng ginagawa ni Tunying Harang from Jim Vlogs. Tusok. Manood po katulad ng ginagawa ko. Pinapanood natin para sure na makakatulong. Puro kalimbang ulo, kaibigan Taxi Uragon Kalimbang ulo lahat yan Ayan kalimbang all. Thanks host from Jury. Sunod kita. Naunahan ka kasi magbaba ng bahay Harang from Jim Vlogs. Mega love shout out from Gapan City, Nueva Ecija. Alma Baby, thumbs up with Harang from Alma Baby. Sino ba tong Alma Baby na to? Silipin ko lang Road to grade 5 si Jory Magbanwa. Road to grade 7 si Bells Hope. Main to Ate Baby, Alma Baby. Main. Nagtatanong po si host para may galabset mga kaibigan from Tita Vlogs. Thank you host from Joy Magbanwa. Hashtag Taxi Uragon TV. Check. Main mo ba to Ate Alma Baby? Hazel May, thumbs up from Hazel May. Main ba rin ba ito ni Hazel May? Magsabi po kung main Hi po. Hi po from Duke Apurillo. Ninja House. Main to main po ako kaibigan. Mas maganda kasi pag main to main kasi nag-iingat na po tayo ngayon. Mas maganda po una yung ipasok main, sunod Ninja. Tony Maksam. Manggapang na lang ako guys. Magbabakas lang ako. Kayo na bahala mag-rest back sa langat. Kaibigan Belsok. Manood po katulad po ng ginagawa ni host para pare-pares tayo hindi ibasura ni Whitey sa ating kanya-kanyang bahay. Para po makatulong talaga sa Watch Hour, isa pa sa Watch Hour sa Banana, kung monetize channel man, makatulong din sa revenue. No skip ads po mga kaibigan para sa ating mga kaibigan sa Whitey. Tapos na kaibigan Taxi Uragon na Main to main po muna tayo. Main to main mga kaibigan. Hello CC Pinay Emirates. Good morning Kabsat. Light 15 from Pinay Emirates from Ate Kabsat. Yan, main po niyan. Pinay Emirates White. Mega love shout out. Bills Hope. Dumaan lang Kabsat. 5:30 AM pa dito. Sige, thank you. Thank you for thumbs up kaibigan. Kabsat, thank you. Natawa ko sa'yo tol. O natawag daw, tol. No, give me a love shout out. Kain bro. Sige, nag-almusal na ako bro. Salamat sa lahat. Mega love shout out, Sir Boy Peralta from Tita Vlog. Jury Magbanwa, nag-drop ng bahay. O, tapos na kaibigan Taxi Uragon
Ito, nasa ano na ako kay Don't Forget to Remember. Don't forget to remember me. Bee Gees, cover by Taxi Uragon. I-like ko na rin ang kaibigan, like 34. Oh. Yes po, alam ko po host. Dati na akong money. Minalas lang po. Save ko lang sa watch later video nila. Then play ko sabay. At silip-silip ko lang. Then bakas kalimbang. Hashtag Tony Maxam with love. Love, love, love. No bread, papa. Apay gayam. Di mo meet i-mention. Tinagan kon. From no bird, papa. May nakakaligtaan na ba ako? Ayun pala. Sorry kaibigan. No bird, papa. O ba't may wala ka ng jacket? Ay, meron na pala. Sorry, natabunan lang kaibigan. Nakaligtaan lang kaya ayaw kong gumamit ng ayaw ko sanang gumamit ng laptop na backup. Pang backup ko kasi pag ini-scroll ko yung ini-scroll ko yung ito. Pag ini-scroll ko siya, ang bilis niya, may natatabunan. Alma baby, yun. Papalit po ng main pa jacket, ninja po. Palit po ng main po tayo. Tapos pag kilala ko na po kayo, pag Iris May, haba ng harang. Sino ba tong Iris May? Anong main nito? Ni Iris May? Anong minute na Iris May? Haba ng harang. Thanks to Ning, Pogi. Mahurag talaga from Taxi Uragon. Wait lang, balik ako from Tito Vlog. May galab siya na Manay Tunying from Nogianter. Thank you Manay Nogi. Thank you. Next natin pin si nasaan na ba 'yon? Si Jury. Nasaan na ba Jury? Jury Magbanwa. Iris May. Sino tong Iris May tawan-tawa? Apay gayam, di mo ni mention tinagan ko from New Bird pa. Nagtampo talaga ito si New Bird. May galap shoutout my friend. Sino ba tong Chinese New Year na to? Ay, apay ngay. Ba't naipin ko? Nalilito tuloy ako. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Sa nakapin isang dikit sa nakapin. Good morning my friend. Where you from my friend? Kunghay Patchoy, life with love. Like number 30 Like number 30. Kaibigan Jury Magbanwa. Like number 30. Di ba pala nakasubscribe? Subscribe ko na. Katuda Alcaraz TV House. Yan bell all now, bell all. Ito, pangalawang dikit. Di pa nakadikit, kulay pula Pangalawa. Binihan naman ng kamay ko. Like number 32.
Yan, may mga bakasyon kaibigan ha. During Magbanwa. Baba lang po kayo ng bahay, baba ng bahay ha. Like number 33. Hindi pa nakadikit oh. Iris May, ayusin mo, hindi makita. Hindi. Ito lang isa, hindi makita itong isa oh. Pero ito nakikita naman. Oh. Tapos ito, oh, nakikita naman oh. Yan oh, namumula pa oh. Punta tuloy kay Jason Vlog. Yan, may mga bakas yan sa akin. May mga bakas. Dahil lang ko ah. May second floor na BIOS. Pwede baba. Sino ba itong Irishman na to? Teka lang. Wait. Gis na pala. Thanks to Nying. Pugi mo. Ano ba yun? May galap sa pa rin boy. Organic. Ano ba yun? Organic. Wilsop, how are you? From No Bird Papa. Jory Magbon, mabibigi salamat host. Good morning po. Katuda, Tamsakdan host. Notify. Sino tong Katuda? Katuda kaibigan. Anong main channel mo kaibigan? May second floor na bahay, host. Pwede ibaba. Ano ba min mo, Iris May? One subscriber ka lang kasi. Maganda na po yung kilala ko ha. Yung kilala. Salamat to sa ayuda mo from Joy Magbonwa. Sige, no problem yan, no problem. Ayusin mo, hindi makita. From Iris May. Sino Iris May na to? Pinagluluwa ko nito eh. May second floor na bahay host. Pwede baba. O kaya may third floor. Kaya ba dyan house? Third floor ba? Third floor sinasabi mo. Second floor. Thumbs love po host. Pang 24. Boy Peralta. May galab siya to. Ami Jimenez. Kain tayo. Dami na yatang natabuni yun. Thumbs up host from Ami Jimenez. Thumbs up dan host. Notify. Alcaraz TV host. Ay kaibigan Alcaraz. Main to main ako. Kaibigan main to main. Notify ka sa dalawang CP ko host from Alcaraz TV. Good morning Katunying. May galab siya to all from Survivor Grandma. Yun, may jacket na ba yan? Ate Survivor Grandma. Loyalty Vlog. May galab shout out. Pang 24. Yan, may moderator na yan, kaibigan. May galab shout out. Ami Jimenez. Kain tayo. Like 25. Nasa harang pamanoy. From Mrs. Lantin. Salamat Manay Lantin. Idol Loyalty, may galab shoutout from Ami Jimenez. Serbot, may galab shoutout po. Sinong Serbot? Di pa nagkakape si Idol Joyce Jimenez ha. Ayaw mo diwag host, bahala ka dyan from Iris May. Sino ba tong Iris May na to? Boy Peralta, may galab shoutout po. Kaibigan. May galab shoutout Ami from Tita Vlog. Jory Magbanwa. BGBG may galab shoutout kusina ni Jose. Yun, natin pala si ate kusina ni Jose. Thumbs up.
na host from Kati Kusina ni Juicy. Mega love shout out kapatid, Loyalty Vlog. No Bird Papa, BG. Mega love shout out Tita Vlogs from Kusina ni Juicy. Jory Magbanwa, Bigi. Mega love shout out po Kusina ni Juicy from Bruboy Peralta. 27 thumbs up host from the Survivor Grandpa. Mega love shout out sa lahat na nandito from Ate Juicy. Kaor. Mega love shout out Loyalty Vlog, She Herrera, BG. Bawal ba ako dito, boss? Hindi kaibigan, main to main lang kasi ako kasi maraming nag-request sa atin na main to main. Main to main muna kaibigan ang ipasok pero kilala kita Alcaraz, si kaibigan Alcaraz. Taga Bicolano din yan. Masbate. Salamat host. Kasi maganda nga naman yung suggestion ng iba main to main para makilala natin kaibigan. Ipagpaumanhin nyo kung yung ninja ay hindi muna natin tinatanggap. Pero pag kilala ka na po namin, kilala ka na po nila na yan din ay ninja mo, wala nang problema yan. Check nyo po muna. Kasi host. Ay, oh. Yan, okay na, kaibigan Alcaraz. Kasi unang Alcaraz mo kasi ano, parang ninja, di ba? Yung unang pinasok mong Alcaraz. Kilala ko Alcaraz, kilala kita, kaso ang problema, yung mga naandito, pag clinic nila yung Goto channel, syempre makikita nilang hindi main, baka magtampo sila, baka sabihin may pinapanigan porket kilala na yung tunay na Alcaraz TV, baka magtampo sila kaibigan. Kaya mas maganda pinapakilala ko rin. Yan po yung kanyang menu. Salamat yung Alcaraz TV. Meron din po siyang ninja pero legit din. May marami din subscriber. Maganda yung pinapaliwanag natin. Mabuti yung main to main from New Bird Papa. Megalab sa Tatkab sa Atlantin. Main si Alcaraz Manoy. Oo nga min yan. May una kasi siyang pinasok kanina Alcaraz. Chinek ko. Pero kilala ko yan si Alcaraz TV. Kaibigan ko yan, kaibigan. Ako lang ang budol dito from Iris May. O si Iris May lang daw ang budol kasi 1 subscriber, ayaw na magpakilala. Bahala ka dyan, Shantil May. OTWC na kaping from Tito Vlog. Bang BM Aris Channel, may kalab siya natin, my friend. Tama host from Jory Magbanwa. 2 CP ang nakasupport sa iyo host. Support ito. Oh, dati siya si Alcaraz. Paki-subscribe nyo nga po si kaibigan Alcaraz. Hindi naman sa sinasabi ko nagkaanuhan kami kanina na ano ko yung channel niya. Hindi naman sa sinasabi ko na pinopromote ko na agad. Kaibigan ko na po yan si kaibigan Alcaraz TV. Pinapaliwanag ko lang sa kanya kanina na main lang gamitin. Okay po, magkakaintindihan tayo. Sige. Digitan tayo. Kusina ni Jose. Hello. Ako po host legit. Ipasok mo nga muna yung main mo, Iris May. Ang kulit nito. Dahil sa nakawin, kusina ni Juicy. Dahil sa nakapinos, Miguel Absetat, Ma'am Sirisa, Jory Magbanwa, Dan Pulpak. Yun. O bakit? Alam mo ako si Shantil May. Hindi, alam kong Shantil May ka, kaso problema, hindi ka nila kilala, hindi ka pa nila kilala. Shantil May ang ano nito, ang main. Itong Iris May. Elvis Vlog, morning host from Elvis Vlog. Yun, main to ni Elvis Vlog, oh. Pero check ko muna. Oh, nag-uumpisa pa lang pala yan si Elvis Vlog. Tapos na kayo sa nakapin para magpalit naman tayo. Notify ka po sa 2 CP ko. Katuda at ito. Sa Alcaraz TV, support po ito, Noy. Ay, sa'yo ba yung ano, yung katuda na ano? Ma'am Sirisa, tapos na po ako sa iyo, pabalik. Tingnan pag nagdidikit ako mga kaibigan, tingnan sabi ni Alcaraz. Notify ka po host, 2 CP ko, 2 CP niya. Notify ako kasi pag nag-comment ako, ano yun? Shantel May, kulit mo ha, from Lantin Vlog. Oo nga, ang kulit lang. Manay, ang kulit niya ni Shantel May. Alicia Indiana, Dan Pulpak from Sirisa.
Joy Bagbanwa nag BG, no board papa. Check from Bells Hope. Pasabit po. Pati Warikos, bahala ka dyan. Ang kulit dito ni Chantel May, sa totoo lang. Pero okay yan, the best yan. Joey Magbanwa, dan dikit na. Palit tayo sa nakapin ha, palit sa nakapin. Dito naman tayo kay kaibigan Alicia Indiana. Host, ang tagal ko magdikit. Host, ang tagal ko magdikit. Oh, no, okay yan. Basta pag mahalata naman kasi. Pag matagal kang bumalik, ibig sabihin nanunood ka. Puro lakas kasi main ko, Lantin Vlog. Kaya rest ko muna. Kinukulit ka, hindi yata busy. Kinukulit ka, hindi yata busy. Oo nga, naka-rest yata yan. Wala, ano yata yan yan? May kalab sa my friend, Nelo. Nelo, ano nga pili dito yung Nilo? Magnaye yun, Nilo Magnaye. Bells Hope, hello. Paharang naman po kayo kahit isa lang. Dahil joke lang. Okay lang yan, kahit hindi nyo na, pag nagdikit kayo, pagbalik nyo, kahit hindi nyo natingnan yung harang, hindi nyo panuorin, basta importante panuorin nyo po yung tawag nito, yung dinidikitan nyo para maiwasan natin yung puro lagas. Salamat host from Alicia Indiana. May galap sa tatlo, bruto ni Maxam, pagbati mula kay Nilo Magnaye official. Good morning boss. From Janine Lifestyle Vlog. Sinong boss? Walang boss dito, thumbs up na ko. From Jenny Lifestyle Vlog. Chantel May, ganun talaga. Lahat naman tayo, nalalagasan. Oo nga eh. Kulong ang kwarto lang tig-vlog. Di ko. May galap sa Brunilo. From Bruboy Peralta. Juliet Mukbang Harang. Jenny Lifestyle Vlog, shout out. From Alcaraz TV. May galap sa Bruboy Peralta from Nilo. Boy Peralta, good morning kapatid. Juliet Mukbang. Kaya lagas dahil hindi mo pinapanood yung video from Newboard, Papa. Oops. Dito muna ako kay ano. Alicia Indiana. Ba't kaya hindi makita? Masyado bang maliwanag? Subscribe ko na ako, Kalimbang All. Kalimbang All ha, unang bigay. Unang giveaway. Risa, salamat from Alcaraz. Pangalawang giveaway. Pero nakadikit na. Like number 5. Hello everyone. Sino walang ligo dito? Puro na lang white eh. Puro na lang daw white eh. Wala nang ligo-ligo. Oh, pangatlong bigay. Pangatlong giveaway. Bro, pasensya na ito gamit ko. Gamit ko ito sa work ko. From Nilo. Pangatlong giveaway. Oh, kaibigan, walang problema kaibigan. Kilala ka naman, kilala ka na. Pero mas maganda kung main to main kasi pinapairal natin yung main to main para sa kaligtasan din o at saka sa seguridad din ng ating mga channel. Kaya lakas dahil hindi mo pinapanood video, nagagalit ulit si Newboard Papa. Alcaraz morning from Janine Lifestyle Vlog. Hindi po ako nalabas manoy, kaya wala pa harang. Sige, okay lang yan. Yun, salamat Machiti Bots Vlog. Bulaga daw. Hindi ako nabulaga, kaibigan Machiti Vlog kasi matagal na kitang inaabangan Machiti Vlog, Machiti Bots eh. Kaya hindi ako mabubulaga. Salamat sa pagpunta kaibigan Machiti Bots. May moderator ka na kaibigan. Di kadalasan kasi lagas. Kasi kasi yung iba kasi, yung ibang baguhan na YouTuber, yung small YouTuber, yung baguhan,
Mahilig kasi ano eh, mahilig na para bang palaka. Di pa ako di pa ako dinamitan. Hindi naman nandiyan na may damit na. Yung talon pa ng talon, sa sobrang excited na makadami ng isda, sa sobrang dami, siyempre talon sa kabila, hindi nila alam na yung pagtalo nila na minuto lang, minutes lang, doon na naman sa kabilang live, minutes lang sa kabilang live. Hindi niya alam na puro lang lagas yun. Mas maganda po mag-stay kayo sa isang live stream kahit hindi matapos. Kahit mga kalating oras, isang oras, mag-stay kayo. Video lang bruto niyo. Sige, mag-stay kayo. Tapos, pag naka-stay na kayo ng mga kalating oras or isang oras, lipat na naman kayo sa kabila. Clear list kayo, lipat na naman kayo sa kabila. Yun ang nangyayari sa maraming lagas kasi. OTWC ng Kapinos from Alcaraz TV. Bro, pasensya na ito gamit ko. Sige, no problem, ayos lang yan. Dikit lang at may bakas para mabalikan ko. Nasa bundok lang si Grandma. O nasa bundok daw si Grandma, oh. Good morning, Tunying Maksam. Host Tunying from Alamo 552 Official. Mega love shoutout to all from the Survivor Grandma. Dikit lang at magbakas para mabalikan ko. Nasa bundok lang si Grandma. Sa nakapin po, sa nakapin. Kain po host from... Sige, kumain ako din. Kaibigan, tapos din ang bulaga. Narinig na kita. Di pa ako dinamitan. May damit na, oh. Kahit tapusin mo video. No board, papa. Lagas pa din, uy. Di, babalik kasi yan. Yung lagas na yan, talagang ganyan yung lagas. Kahit kami noon pa. Talagang pag nangisda kami, lagas pa rin. Pero ito nga lang masasabi namin, yung mga dating naka-experience ng ganyan, huwag kayong magpapa-stress. Kasi yung lagas, talagang realidad na yan. Talagang everyday, mangisda man kayo o hindi, may lagas talaga yan. Pero pag na-monetize kayo at hindi na kayo nangingisda, unti-unti nga angat yung banana nyo. Pansinin nyo, pag nakagraduate kayo ng 1K, hindi na bumaba, bilis na magiging 1.2 yan. Dadagdag agad yan. Hinubaran mo pala ako. Hindi, lahat kayo hinuhubaran ko, kaibigan. Machiti boat. Kasi naglalaba ako. Unang punta mo pa lang naman dito, kaibigan, Machiti Boats Vlog. Matagal na kitang inaabangan, pero ngayon ka palang uli nakasilip. Matagal na akong nagtanggal ng moderator kasi ako nga, ang dami araw-araw. Diyan na po sa nakapin, pabalik na, nood ako ng bahay mo. Video lang, Bruto Nying. Sige, salamat. Ang pangit dito sa ano eh. Mga monitors nga eh, no bird papa, lagas din pa rin. Sadyang ano yung lagas na yan? The Survivor Grandma, full watch ko na lang po again eh, naka full pack na po ako rin pala last nag-comment. Sabi mo di ka mag-LS, tapos ngayon nagyaw-yaw ka. Kasi kung ang isang ang isang vlogger o ang isang nasa bahay mo or nakakalimbang siya sa'yo, huwag mo nang tanungin kung anong oras ang live niya. Kung nakakalimbang siya sa'yo, kahit di mo na tanungin kung anong oras ang live niya, magpapap up sa'yo yan. Okay, di ako nagtatanong ng anong oras ang anong oras ang live mo, kaibigan. Hindi ako nagtatanong ng ganyan. Magtanong ako pag bago. Pero pag laging nasa bahay ko naman nakakalimbel all, hindi mo na kailangan tanungin, magpapap up sa'yo yan. Kung hindi magpop up man sa'yo at nakalimutan mo, may kita mo naman yan pag nakita mo doon sa notification mo kung ilang oras na nakalipas. O ibig sabihin mag-adjust ka pababa. Bellhop, done full watching. Iris May, take it easy. On fishing from Newbird Papa. Watch the video before thumbs up and before comment. Mga monetize nga may.
Ako nga, ang dami araw-araw from Janine. Oh, palit tayo sa nakapin, palit sa nakapin. Pero nandito pa ako sa kanya, oh, Ate Alicia, oh. Ayun, oh. Tatlo, nandiyan pa ako. Hindi ko ini-skip yan, ha. Nandiyan pa, oh. Host morning from LBTV Official. Mega love shoutout, Ate LB. Good morning from Chongko Official. Main mo ba to, kaibigan Chongko? Chongko pala, Chongko Official. Ay, main pala niya, main. Thank you for coming, my friend. Chongko Official, RC. Marlene Cadigoy, Tamsakos. Pangalawang tuso from Marlene Cadigoy. Nobert Papa. Ano ka pala ka para talon ng talon? Nobert Papa, ano ka pala ka para talon ng talon? Belsop, Dan Pulpak po. Sarap. Sa tainga ng yung music. Marami. Morning lang din kapatid. Hi, morning din po. Buti nga, maaga ako nagising, nakapunta sa'yo from Janine Lifestyle. Yun, salamat. Buti nga, maaga nagising, no? Salamat naman at nagkaroon ka ng time. Salamat sa effort mo at pumunta kay Tunying. Tama ang sinasabi ni bro, lahat tayo mararanasan natin yan hanggang ngayon. Oo, mga kaibigan, mararanasan. Sa mga nag-uumpisa pa lang, nung nag-umpisa din kami, ganyan din kami. Hindi maiwasan yung lagas na yan. Kaya, pag nalagasan kayo, mangisda uli kayo. Tsaka hindi naman kasi hindi naman Joel Video Okay Vlog, harang kaibigan. Yan, may jacket ka na kaibigan, Joel Video Okay. Hindi naman kasi itong pangingisda natin. Hindi mo naman masasabi na mangisda ka ng isang buwan, makukuha mo na yung 1K subscriber. Hindi naman ganoon, mga kaibigan. Yung iba nga, inaabot ng taon eh. Yung iba nga dyan, inaabot ng 2 taon. Swerte na lang yung iba, inaabot ng 5 months, 4 months, or 6 months. Yun yung talaga masipag mangisda. Hindi na nila pinapansin yung lagas. Kaso kung lagi mong iisipin yung lagas, ay may stress ka talaga. Ligo na kayo ha, from Ate Juliet Mukbang. Yun, maligo na daw, hindi pa naliligo. Sabi ni Ate Juliet. Iris May, watch your video after 8 hours from the you watch mine. I guarantee, hindi malalagas from Newbird Papa. Yun, salamat sa mga payuhan nyo, magpayuhan lang tayo. Menu ba yan, Joy Magbanwa? May galap sa kapatid, Joel Video Okay from Tita Vlogs. Juliet Mukbang, BG in kusina ni Ate Juicy. Skyline PH, Harang Boss. Harang Boss, sino yung boss? Main to main ha. Salamat kaibigan, Skyline. Nag-graduate na siya sa 1.5 ba? O, sinubord Papa, kaya huwag mong isisisi na hindi namin pinapanood yung mga videos, no? Lagas pa din, idol. Lahat po tayo nakakaranas ng lagas. Ako nga ho, 40 ang lagas. Pinahabayaan ko lang. Kasi ano po yan, Sis Juliet? Paingilit yun. Enjoy lang sa pag-YT, huwag masyadong seryosohin. Sabi ni Loyalty Vlog, oo nga eh. Harang Host, may jacket na yan. Hindi lang mga kapatid, huwag na ma-stress. From Bruboy Peralta. Matchitibot Vlog, padrop link mo. O padrop daw ng link, Matchitibot. Nandiyan ka pa ba? Lantin Vlog, Kuya Dan, sa masarap na patula with miswa. Main mo ba yan, Joy Magbanwa from Tita Vlogs?
Hindi mawawala ang lagas hanggat may mga spam, plus hindi pa nanonood ng pelikula, hanggat may mga hindi marunong makipagdikitan, hindi mawawala ang lagas. O, tinan mo yung sabi ni kaibigan Alcaraz TV. Hanggat di walang natututo, lalo na yung mga baguhan na reklamo ng lagas, hanggat di sila natututo, lagas pa rin yan, lagas sa kanila, lagas din sa atin, kahit monetize na tayo. Ganun lang yan eh. Kasi pag linagas ka ni YouTube sa isang channel na hindi nanood, lalagasin ka rin ni YouTube sa channel na kahit nanood ka. Pero kung parehas kayong nanood, parehas maganda yung comment nyo, eh imposible. Mega love shoutout kaibigan Wilson TV. Aking kaibigan na malaki na rin yung kanyang bahay. Ito ba yung main mo, Wilson? Ayun nga pala, ito yung main ni kaibigan Wilson TV. Mention po yung mga nagdikit sa akin noong last LS ni host para mabalikan ko. O yan, o, tinan mo si Marlene Cadigoyo. Mention daw yung hindi pa nababalikan para wag magtampo. No Bird Papa, wow naman. Thank you Idol Yahoo Love Love from Iris May. Pwede makahingi, libreng banana host. Kahit 10 banana lang, please. Maluoy, thank you. Okay, pagdikitan ka lang dyan, kaibigan Wilson TV. Pero manood kaibigan, no? Katulad ng ginagawa ni host para katulad nga ng lagi nating ano dito, laging usapan ang lagas. Puro lagas daw po. KMRR, Rumiel TV, pa-jacket host. Teka lang kaibigan Rumiel ah. Yan o, baba ng link. Palit sa nakapin. Ipalit ko nga muna itong kay ano. Sino bang nauna? Ate Juliet, baba nga ng bahay. Ito si Belsop muna, Belsop kasi bata pa to eh. Excuse. Parang ano na naman ah. Pasko, jingle bell. Jingle bell lang ah, jingle bell. Ako babam. Jenny Lifestyle Vlog, Dan Dikit na po. Good morning from Blantin. Marami yata akong di nabasa. Iris, may ibig kong sabihin yung manunood sa'yo, hindi pinanood yung video mo, 3 to 5 minutes yung video mo, they just tamsakdan. Host, maya out na po ako, medyo antok na. Sige kaibigan Loyalty, no problem. Palit siya ng kapin, palit. Nandito kay Bells pala. Belsop oh. Unang dikit, Belsop. Hindi makita to. Ang problema nito, ba't ayaw makita? Display. Yun, kita na.
Ito, bell soap. Yun, nakita na. Unang regalo kay bell soap. Host, ba't busy ka na yan? Panoorin ko lang bell soap ha. 3 minutes. O, pangalawa. Bell soap, pangalawa. Wilson TV, noted po. Premier, pa-thumbs up. Host, maya-maya. Out na daw si kaibigan Loyalty. Padikit naman kay Alcaraz. Magdikitan sa mga binababang link. Like number 18. Kay Bruboy Peralta, pakidikit po mga kaibigan. Mga legit po at supportive po yung mga yan. Pangatlong giveaway. Like number 19, kaibigan Bell Soap. Panoorin ko lang ha. Watching right now, Bell Soap. Tama po, spam comment ang mga tamsakdan. Kaya kung ako sa inyo, delete nyo pag nag-comment ng ganyan sa video upload. Dinidelete ko na yan, kaibigan Lantin. Salamat talaga host. Tunyo Maxam from Bell Soap. No problem yan. Banana lang yan. Marami pa yan, kaibigan Bell Soap. Kasi hindi naman natin pwedeng sabay-sabayin. Dapat pa isa-isa lang. Alam mo ba yung main ko, No Bird Papa? Main yan, Chantel May, kaibigan, No Bird Papa, si Iris May. Lagyan ko nga ng jacket. Total, kilala naman natin si Iris May. Tita, ganda ng rides. Wala akong extra account. Isa lang, I promise, I will your video in full from No Bird Papa. Host, but busy ka na dyan. Uy, basa comment. Nagbabasa nga ako ng comment. Iris May. Kamike TV, may galab siya to. Tinan mo si Kamike TV, wala rin wala rin jacket. Kasi linalaban ko na yung jacket, mga kaibigan, para safe yung ating bahay. Maraming salamat po, idol. From Wilson TV. OTW Lantin Vlog. Belso, pasukli po. Nandito ba kay Belso pa? Tatlo. May galab shot po kay TV here from Joel Video. Okay, baba ng bahay. Sunod natin si Loyalty Vlog ha. Iwan ko lang po bahay ko. Bakas lang po mga kapatid. Salamat. May galab shot out po kay Mike TV. Kusina ni Ate Josie nag-drop ng bahay. Sino nga ba yung mga sumunod dito ng drop ng bahay? Boy Peralta, may galab shout out from Bell's Hope. Main to main from Alcaraz TV. Main to main. Iris May, I don't blame you. Your viewers, they say thumbs up done. Yun, sigurado lalagasin yun. Oo nga, thumbs up done. Tapos yung full support. Pangit yung mga ganung bakas. Hindi pa ako nagbakas ng ganun. No Bird Papa, paayuda nga po 10. Banana mo dyan. Yung may mo na kasing ipasok mo, para go to channel na lang sila. Iris May. Baka yung mga nag-sub sa akin, puro kalimbang na lang, hindi nanonood. Yes, main ko to idol from Wilson. Main yan, main. Sis Juliet, lahat pinapanood ko ng mga video mo. Daming mga ulam sa piyestahan. Pwede makayang libreng banana. Salamat talaga host, Tunyi Maxam. No problem, okay lang yan. Pabili nga ng banana dyan ho. From Iris May. Kulit ni Lantin, ang kulit nito na Iris May. Thumbs up host, good morning. Salamat dyan. Sa lahat dyan. Maraming salamat po idol from Wilson TV. Yan palit sa nakapin ha. Dito muna tayo kay Loyalty ha.
Loyalty vlog tayo, loyalty vlog. Mega love shoutout sa lahat. Di ko na isa-isa at busy. Sir Lantin Vlog, dan po ako sa'yo. Na-off mo ang comment mo. Off daw ang comment, kaibigan na Lantin. Good morning, brother Tonying from TS 5. Bakas lang para mabalikan ko kayo. Belsop, dan sa'yo. Dan daw si Alicia Miller. Ministry years. Mega love shoutout host. Tamsak dan. Loyalty Vlog, dan pulpat. Digita ko sa'yo. Pabalik na lang po. Please, thank you from Wilson TV. Mega love shoutout sa lahat. Di ko na isa-isahin. Yun, dito tayo kay Loyalty Vlog, Loyalty Vlog. Yan, tapos na Kaibigan Belsop, tapos na Nandito na sa kanino ba itong sound trip na to, Valentine Day na Valentine Day. Pumasok lang ang February, Valentine na daw. Dito tayo kay Loyalty, Loyalty Vlog. Loyalty, nandito ko unang ayuda, Loyalty. Manood lang ako ng video Ito 6 minutes Perfect. Perfect for Valentine Day cake. Unang giveaway, Loyalty Vlog. Loyalty Vlog pangalawang giveaway. Bell all na Iibahin ko yung panunuorin ko dito hindi yung latest video mo Dito naman tayo sa Perfect for Design Lemon Meringue. Yung mga magpapa-play diyan, pwede rin ako mag-play. Pangatlong giveaway. Dito naman tayo sa Perfect Design for Blueberry Tart. Ma'am Sirisa, Dan watching, dati friend. Kaibigan, Dan po sa nakapin from Mat City Boats. Mini-mention ka kayo ng Mat City Boats. Sino nga ba yung nag-mention sa'yo kanina? Ibaba mo daw yung link mo. Puro like na like number 72. Like number 76. Yan puro kulay itim na yung like Like number 51. Sunod si Ate Juicy Kaor. Huwag kasi kayong talon ng talon mga kaibigan. Para hindi malagasan. Mag-stay kayo ng kahit kalating oras. Kung naiinip na kayo sa isang live stream, stay kayo ng kalating oras tapos punta na kayo sa ibang live stream. Wala namang problema yon. Salamat po Wilson from Kusina Ate Juicy. Yun, isa pa lang nakikita ko Salamat Ate God Grace Channel. Thank you very much. Harang pa host. Yun, yan ang tunay na Yan ang tunay na may serbisyo or may pakinabang sa kapwa niya vlogger. Pag may marinig niyo yan sa inyong live stream, pag monetize na kayo, pag narinig niyo yan sa isang live stream, yung harang pa ako host, tapos pagbalik mo, harang ulit ako host, ganon. Yan ang may isang yan ang vlogger na may isang pakinabang sa kapwa niya vlogger at hindi makasarili. Yan po ang tandaan niyo mga kaibigan. Sa mga hindi pa dito monetize, pag na-monetize kayo, yan din ang ipapakiusap niyo sa mga pupunta sa inyong live stream. Hindi pa no-board papa, hindi pa ako dikit sa'yo. Kita ko sa main ko. Tambay lang host from Kamike. Sige, sa kaibigan Kamike. Mega love shoutout all here in the house from TS5. Drop your link my friend, TS5. Alicia Miller Ministry. Nag-drop ng bahay. Dito lang ako kay Loyalty Vlog Alicia Indiana, dan po sa'yo from Mat City Boats. You see, I was gonna watch your video and fall and subscribe from New Bird Papa. Haba, ngangaharang mo
Haba nga harang mo eh. Sino yun? May tinda sinasabi nito ni Iris May. Wilson TV dan dikit check kay San Eds ako na video nag-comment. O yan o, yung mga gaya nyo kay Lantin. Mga Lantin, kay Lantin na mention. Kung saan siya nag-comment, para alam niyo dun nyo babalikan. Good morning po from Benjamin Robin Official. Good morning po, Machiti Boats. Lantin Vlog, Dan Pulpak. Balik dikit ako sa'yo, thank you. Marjorie Luntok TV, thumbs up, watching here. Yan, main niya to, main niya. Nag-uumpisa pa lang to si Marjorie, nag-uumpisa pa lang. Host, hindi ako nanonood sa mga nasa live stream mo. I just make note on their name. Host, hindi ako nanonood sa mga nasa live stream mo. Ay, okay, kaibigan Nobert Papa. Baba na ba yung Nobert Papa para ikaw ang kasunod ko dito kay Loyalty Vlog. Loyalty Vlog, Dan Pulpat Dikit. Balik dikit ako sa'yo, thank you. Spark TV, Tamsak Dikit Kalimbang, Dan Host. Salamat Manay God Grace Channel. Yan na, tapos na, kaibigan ano, Loyalty Vlog. Main mo ba to, Spark TV? Spark? Main mo ba to? Main mo to? Tamsak Dikit Kalimbang. Or kanino bang ninja to? Like na po ako sa'yo. Ben Robin from Machiti Boats. Benjamin Robin Official, Dan Pulpak, New Dikit, salamat from Alicia Miller Ministry. Megalab shoutout God Grace Channel from Boy Peralta. Alcaraz TV, BGBG, nakapin, Dan Dikit from Benjamin Robin. Marlene Gadigay checks, may bakas ako sis. Hi from Spark TV. There you go now. You telling me you are a fault about your lagas. Sige kaibigan. Walang problema yung kaibigan Nobird. Yun, sunod dati si Nobird ha. Basta manood po para ano. Ito nga po sinasabi ko, kaya nga po pinapakita ko na po sa inyo, na ganyan, pinapakita ko na, nasa harang lang ako, pinapakita ko na kung paano, at kung ano gagawin para hindi tayo malagasan, manood tayo pare-pareho. Ganun lang yan, ganun lang. Host, out muna ako, host. Salamat sa ayuda mo, sa lahat. Ops, nakapit tayo kay Newbird Papa. I watched them after your LS from Newbird Papa. Bell Soap, Newbird Papa. Can I call you Papa Bird? Elvis Vlog, nag-drop na ba Marlene Kadigoy, Pulpak Dan. Megalab shoutout Sir Boy Peralta from Cloud TV Official. Alcaraz TV nag-drop ng bahay. Bell Soap, dahil sa dalawang video mo, may bakas ako doon. Megalab shoutout Cloud TV Official from Kusina ni Juicy. Wilson TV, full support. Duty Kit, salamat from Alicia Miller Ministry. Harang from Ate Kusina ni Juicy. Hindi dahil may isa dyan na Papa Bird. Ay, ganun ba? Bahay, baba, Machiti Boats. Ay, si Alicia dyan na pala. Baba daw ng bahay, Machiti Boats. Kusina ni Juicy. Mega love shoutout po from Cloud TV Official. Di naman nawawala yung dikit nyo eh. Naka-gray pa rin yan. Kahit lagas na. Ang system ni YT ang mismong nagbabaklas. Oo nga, lahat naman nakadikit yan eh. Hindi naman nagbabaklas yan eh. Kasi pag hindi ka nanood, eh sorry. Dito ako sa harang from Ate Kusina ni Juicy. Nobel Papa, hindi po ako nagdikit. Uy, sinabi ko bang
Dumikit ako sa'yo. From Irish May. Ay, ganun ba? No bird papa? No bird papa, full done. Watch your mukbang from Lantin Vlog. Yun o, loyalty o, nandito na ako sa isa ulit o. Happy 50 Bahrain National Day. Napanood ko na to sa sa aking main. Like ko na rin o, like number 59 o. Panoorin ko na rin, nandito na eh. Kaso ang haba, 15 minutes na pala to. Harang pa rin to, loyalty vlog o. No bird o, no bird papa. Unang giveaway, no bird. Like now, naka ano ka ba kaibigan no bird? Tawag nito? Naka ano ba yung channel mo nakatago? Tapusin ko na to ha, ano naman siya 3 minutes. Para mabigyan natin lahat yung Ako dapat magpapaharang ako sa sarili ko kasi isang points din yun sa sarili ko pero hindi na ako magpapaharang para magkaayuda. Nasarang ako kaibigan ha. No bird, pangalawang giveaway. Mang Tomas na naman, Mang Tomas. Chicken and balot with fresh buttermelon mukbang. Aba naman ang biro mo yung harang na loyalty vlog Kulang-kulang 1 oras. Skip ko na to ha. Matatapos na rin lang naman. Pangatlong giveaway no bird. Nandiyan ka ba no bird? Lantin Vlog, thank you. OTW. 3 no bird Irish May, thank you. Idol to ni mo sound, out na ako. Out na po sana ako. Hanap pang ulam, babalikan ko po lahat ng may bakas mamayang gabi po. Sige kaibigan, sige. Hanap buhay mo na, hanap buhay. Like na rin naka-private kasi siya, naka-private si Newbird Papa. At Juliet mo ba ang bigi-bigi harang host from Ambisyosa? Ay ganun ba, Newbird? Iris me, thank you from Newbird. Sis Juliet, may kalab shoutout. Ilang minutes ba itong mukbang? 11 biro mo 11.55. Please support 3996. Thanks from Shidando Des Abelhas Ispikultura. Nobert Papa, hindi pa ako nagbaba ng main ko. Jan Idol at hindi pa ako nagdikit kasi pahinga ko muna main ko Nobert Papa. Alicia Miller, dan po sa'yo, thank you. Ambitious Assist, may galab shoutout from Bells Hope. Hello friend, 544K. I road to 5K, road to 5K. Road to 5K, my friend Shudando. May galab shoutout sa lahat. Good morning from Ambitiosa. Lantin Vlog, thank you OTW. Sis from God Grace Channel, sino kayong sis nito? LBTV Official. Kusina ni Jose Alcaraz, Dan sa'yo. Full pack from Kusina ni Jose. Tamsak host from Manay Alfredo Lacerna. Sino yun? Shoutout sa 15 viewers. Salamat sa 49 Alicia Miller Ministry. Dan po sa nag-iwan po ako ng baka. Sabi naman City Boat. No Bird Papa, full support. New Dikit, salamat from Alicia Miller Ministry. Gayom, thank you from No Bird Papa. No problem, Gayom. Ang problema. Marami pa yan. Bukas papalit uli ako ng account para sunod na LS ko. May pangayuda ulit ako. Tiga ano lang naman yan, tigli 5 5. Dati inaayod ko yung lahat, kaso
Yung iba nga nalalagas lang, mas maganda na yung patatlo-tatlo lang, 3, 4 ganun. OTW kusina ni Juicy. No Bird Papa. Thumbs up. Alfredo Lacerna, BGBG. Cloud TV official, nag-drop ng bahay ito si Cloud. Maliit pa to, maliit. Sunod natin mamaya si Cloud TV official. Loyalty vlog done sa'yo from An. Manny Dong, nakita kita. Mega love shoutout Manny Dong. Mismo po sa lahat ng bisita ni Manny Tunying, Iris May, nag-BGBG, LB vlog. Thank you noted from Newberg Papa. Sa iba to, Anan Austria. Salamat sa pag-thumbs up ha, Anan Austria. Okay, Anan Austria to. Main to main ako, kaibigan Anan Austria. Anan Austria. Yes, Free Boy from Manidong Vlog. Loyalty Vlog. Dana po sa'yo. Baba ng bahay, Bro Boy. Peralta. Bro Boy, baba ng bahay. Loyalty Vlog. Dan sa'yo from An. 10. Mega love shoutout Idol Dom Vlogs. Palit na po sa nakapin ha. Palit na kayo nakapin ha. Dito tayo kay Elvis Vlog muna. Elvis Vlog. Mahaba kasi itong ano ni kaibigan na pero nangangalahati na. Ayun o, 6 minutes na o. Nangangalahati na. Loyalty Vlog Dan. From Ate Kusina ni Juicy. Shoutout po sa lahat. From Pops Tony, ang aking tukayo. Mabuti magagawa yo dito. Sa Amerika hindi. Mabuti magagawa yo. Ano yun? Harap ulit kaibigan. From Joel Video. Okay yun. Thank you. Salamat kaibigan Joel, Video Okay Vlog, Loyalty Vlog, dan sa'yo from Anuan. Sa iba to Anan Austria, mismo po sa lahat ng bisita ni Manoy. Main to main daw, no bird papa, kaya hindi po ako nagbaba ng bahay na kaya po sa inyo. Yun o, pwede rin yan, ayos din yan, kaya hindi magbaba si Iris May kasi gusto natin main to main. Kusina ni Diyos Dan Sukli sa fried chicken mo from Alcaraz. Babalik kaibigan ano? Ate Kusina ni Diyos, babalik ka niya kaibigan Alcaraz. Si Dan Dudas Abelhas, Apicultura, nag-drop ng bahay. Salamat po Alcaraz TV, Anan Austria Idol. Ay okay. May nang gamitin mo kaibigan Anan Austria? Main to main ang patakaran natin kasi maraming nagre-request ng main to main. Kasi yung mga ninja daw kasi mabilis magdikit para daw nagmamadali. Kaya pagbigyan natin lahat ng mas marami yung nag-suggest ng main to main. Kaya ito nang inano natin. Main to main na lang tayo. Bigi-bigi lang ako dito kaibigan Tunying. Galing lang ako sa Tagaytay ngayon. Elvis Vlog, Dan Sukli. Elvis Vlog, Dan Sukli from Marlin Cadigoy. You're welcome po, Kusina ni Juicy. Mabait yan, kaibigan Alcaraz TV, si Kusina ni Juicy. Shoutout sa 18 viewers, meron na tayong 1 hour and 10 minutes. Salamat sa 50 thumbs up, salamat. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Ano, may si Manay Dong Vlog. Kaibigan Joel Video Okay Vlog. Sige, okay, wait. Yun, salamat kaibigan Anan. Salamat at naintindihan mo. Para pare-paras tayo. Mas maganda yung puro main. Tapos kung gusto may mag-ayuda, sige, mag-ayuda tayo. Kahit tig-isa, tig-dalawa. Yun, nakapasok din from Manidong Vlogs. Ito si Manidong Vlog, isang napakabait na yan. Napaka-supportive. Lahat, hindi niya andyan. Wala na kayong masasabi. Nag-aayuda ng banana. Ay, ano nga pala? Nasaan nga ba to? Si Iris May. Iris May, dikitan mo nga ng main mo to si ano. Kahit di mo na ipasok dito yung main mo. Iris May. Kasi ayaw mo naman mag-ano ng ano mo, makulit ka eh. Ang kulit mo eh. Dikitan mo yan si Manay Dong Vlog. Papayadahan kita dyan. Yan, nagbaba ng bahay si Dong Vlog. Ayun o, sa taas. Ay yung Dong Vlogs, dikitan mo yan ng main mo.
Yes, Iris May, if you use your ninja on my channel, YouTube will put it on spam bank from Newbird Papa. Yun, nakapasok din. Kaya bigi-bigi lang ako, Newbird Papa from Iris May. Digitan mo yan, Iris May ha, ay si Dong Vlogs. Digitan mo na ngayon. Magbakas ka lang. Tapos lagay mo sa dulo ng tunying maksam. Para alam niya. Julie, thank you. I miss your LS from Newbird Papa. Thank you, Marlene Gadigoy from Elvis Vlog. Diyan, may harang na kay ano, kay kaibigan Newbird Papa. Oh, harang sa gitna. Ito, matatapos na oh. Ayan Tube. May galab shoutout my friend. Host, hindi legit ang iba dito. At apat pa lang nagbalik sa akin. Kaya yung iba kasi kaibigan Alcaraz TV, kinabukasan sila nagbabalik. Paki-intay-intay lang kaibigan Alcaraz. Dikit post from Spenta. Yan si Spenta, nagbabalik yan oh. Dikitan yung si Spenta, main yan. Go to channel na lang kayo. Hintay-hintay mo lang kaibigan Alcaraz TV. Mga legit yan mga yan, magbabalik yan. Promise. Ayan Tube, may galab siya tatos. Bain mo ba to Ayan Tube? Yun, main niya, main. Thank you my friend. Ayan Tube. May moderator ka na. Main po host. Okay, may moderator na. Spenta, my friend, kumusta from Lantin Vlog? Sir Lantin Vlog, may galap shout out. God Grace Channel. All. Alcaraz TV, dan po. Ako sa'yo. Sa latest LS nyo po. Salamat po. From Chitty Bots Vlog. Spenta Armeta, thumbs up po host. Silipin ko lang to. Spenta, this is your another account, my friend Spenta. Spenta Armati. May galab shout out ma'am God Grace Channel from Tita Vlog. God Grace Channel, hello po. Belsop. Sana nadigitan ko kahit bukas na kayo magbalik sa akin. May notification naman ako sa inyo dahil naka-public banana ko. Love. Out na talaga ako, Idol Tony Maxam. Salamat. Sige, no problem. Ayan na yung mini ni kaibigan Anan Austria. Elvis Vlog dan sa'yo, sabi ni kaibigan Anan Austria. Dikit sa pin po host from Spenta. Yung mga iba hindi ginagawa yun from Newbird. Ang alin kaibigan, bakit bukasin host? Bakit bukasin host? Yun ang tawag nito. Yun ang nakaugalian nila kasi pag binalikan daw lahat ng agad ngayon, malalagas daw. O igalang natin yung kanilang ang kanilang tawag nito. Ang kanilang kapakanan. Pero i-mention mo kaibigan Alcaraz TV kung sino mga dinikitan mo para i-mention ko rin. Na pakibalikan agad. Yung mga iba hindi ginagawa. Tamsakos from Hajio Ilyans. Hajio. Anong main mo ko Hajio Ilyans? Ang mi po. Sige, dikitan nyo guys. Bukas din ako magbabalik. Ano sabi kayo mga Alcaraz? Sige, dikitan nyo guys. Bukas din ako magbabalik. Payag ba kayo? Payag daw ba kayong bukas din balikan ni Alcaraz? Padikit din daw. Alcaraz TV, may galab shoutout from God Grace. Machiti Bots Vlog, dan dikit na kita from Alicia Indiana. Sa mga dinikitan po ni Alcaraz TV, pag ibalik naman po kasi gusto niya balik agad.
Ma'am si Risa, full watch ako kapatid. Yung vacation mood nyo sa Pulilio, Quezon. Teta Vlogs, dan dikit sa'yo. Pakibalikan naman po yung ano, God Grace, may galab shoutout po. Yung mga dinikitan ni Alcaraz. Pakimension ulit kaibigan Alcaraz. Dikit Sunny from Espenta, Armaiti. Sis Tita Vlog, may galab shoutout po. Lantin in Australia, nag-drop ng bahay. Out muna ako, from kusina Ate Josie. Sige po Ate Josie, salamat po. No bird papa, lalo na yung mga may game or sinasabing Gcash. Di ako nagpapaganon, kaibigan no bird papa. Di ako nagpapa-Gcash na yan. Kasi yung Gcash, na magsasabing ganyan, nang-aakit lang ng viewers yan. Ako, hindi ako mang-aakit ng viewers. Kung pupunta kayo, salamat. Pero pag may live kayo, or may upload kayo, pupuntahan ko kayo. Ganun yun. Pero hindi ako mang-aakit ng mapajikas ako. May mananalong 500, may mananalong 1,000, Grand LS. Hindi ko sa sinasagasaan or pinaparinggan yung mga nagagrand LS, yung mga nagaganyan-ganyan. At saka sasabihin ko, hindi ako magpapajikas dahil wala naman akong pera. Kaya kung sino pupunta sa akin, okay lang, walang problema. Gusto niyo ng banana, may pambanana naman ako. Gusto niyo namang magpa-play, ipi-play ko kayo. Walang problema sa akin yon. Kasi hindi naman pilitan, hindi sa pilitan mga kaibigan. Basta pag nakasupport kayo kay Tunyong Maksam, mas lalo nakasupport ako. Nandiyan ako lagi sa sa video nyo. Mag-LS kayo, nandiyan ako lagi. Ako, may isang buwan ako din nag-LS. Pero sa mga LS nang nasa bahay ko, nandiyan ako lagi. Umaga pa lang, nandiyan ako lagi. Pero hindi ako nag-LS ha. Ganun ako sumuporta. Pero kung puro ka lang si Dada na pag idol, pag nag-LS ka, naabangan ko LS mo, naandun agad ako. Hindi ako hiniwala sa mga ganun, gawin na lang, hindi na wag na magsalita, gawin na lang. Kasi anong gagawin ng salita kung hindi mo naman pinapatunayan? Lalo na yung mga may pag-games. Hello lang Team Vlog. Pwede na tamsak premier kaibigan from Jewel Video, okay. Yun, palit sa nakabin. Babangan ng bahay kaibigan Jewel and Karen. Dan dikit sa nakapin. Espenta, please. Change your main account, my friend. Espenta. Balik agad para hindi budol. Di ba lang Team Vlog? Oo, balikan niya agad. Haha, kwentong barbero host. Tama ka. Gawin na lang. Oo, wala naman. Ako, din naman siya. Kevin Alcaraz, minsan lang ako nakapunta dyan kay Alcaraz. Minsan lang kami nagkita niya ni Alcaraz. Alcaraz TV. Ito, totoo sinasabi ko. Minsan lang kami nagkita niya ni Alcaraz kay kay Manny Dong yata. May nakaaway pa ako kay Manny Dong. Pero dinikitan ko ng tama si Alcaraz. O dalawang cellphone pa niya na nag-notify yung aking comment. Pag ilis siya, nagpa-pop up sa akin, pinupuntahan ko kahit gabi na. Sa umaga, pagkagising ko, nandiyan si Manuel Christ follower, nandiyan agad ako. Ako hindi ako sinungaling na tao, ginagawa ko. Yung sinasabi ko, ginagawa ko, yun ang talagang ginagawa ko. Sige bro, salamat bro. Salamat, walang problema bro, Boy Peralta. Sa lahat ng nandito, yung mga nagla-live stream, pag nakita ko sila naka-live, naandyan ako. Ayan Tube, noted, wait lang. Kinig lang kay host from Lantim Vlog. Si Lantim Vlog. Kahit anong oras mag-live stream yan, mag-live stream sa maga, mag-live stream sa tanghali, mag-live stream sa gabi. Hindi pwedeng hindi ako pupunta dyan. Dahil naka-bill ako dyan. Hindi ako nagganganga na, puntahan kita ng ganito. Yung iba dyan, hindi naman sa sinasabi kung may matamaan dyan, magalit sa akin, pasensya. Sinasabi ko lang yung sinasabi nyo. Bird Papa, yummy mukbang. Boy Peralta, paklap-paklap sa kaibigan Boy Peralta. Ayan, Tube, noted. May galab sa lahat. Kung Hai Patchoy from Laila GM, Hong Kong. Ito si Laila GMX. Si Laila GMX na lang ang tanongin nyo mga kaibigan.
kung gaano kasuporta. Yan, si Bruboy Peralta, si Manoy Dong, Joel Video Okay Vlog. Bahala kayo, basta kung anong ginagawa ko, yun lang, hanggang dun lang ako. Elbes Dan. Ayan, Chud, thank you, wait lang. Adsos from Spenta. Light 57 po, from Jan Serdan. Yan, si Jan Serdan, pagpatunay, ayun, magkakasunod sila, Ana ng Austria, Jan Serdan, Laila G. Mix, Panay Christ follower. Ako hindi ko naman sinasabi na hindi ko harang man ito hindi ko naman pinagsasabi-sabi yung yung ginagawa ko. Nagsasabi lang ako ng totoo. Gandang araw po sa lahat. Happy second day of February. Pajake sauce, lalamig na ako, uy. Yan, nananya na yung ni Chantil May. Ganun talaga, host. Kailangan lang natin ng pasensya. O nga kaibigan, siyempre, nandun na tayo. Gaya nga sinasabi ko, malawak ang aking pangunawa. Pumunta man kayo sa hindi, pumunta kayo, mag-thumbs up kayo, umalis kayo, walang problema yun. At least nag-thumbs up kayo, dumaan kayo. Pero ako kaibigan, pag pumunta ako sa live, dyan at dyan ako hanggang matapos. Pag hindi ko kayang tapusin, nagpapaalam ako. Host Pakis from Sunny Official. Uy, bawal yan, bawal. Nag-notify ka dito, host, sa dalawang CP ko, Katuda at Alcaraz TV. Mamamasada sana ako, pero sige, host. At tanghali na, papasada na po muna. Sige kaibigan, sa muna tayo, sa hanap buhay sa pamilya. Okay lang ako dito kaibigan. Wala man pumunta sa akin, walang problema. Walang pumunta sa akin, may mga pantambay ako kahit 3. Siyempre isa, 4. 5, 6. Meron pa doon naka-charge na 2. Salamat sa 5 nagbalik sa mahigit 10 dinikitan from Alcaraz. Yung dinikitan po ni Alcaraz kaibigan, pakibalik naman po para pare-pares naman tayo. Kahit bukas mo balikan, pag nakita po yung bakas nyo, pakibalikan naman po. Chantil Vlog noted from Newboard Papa. Elvis, dito muna ako kay Elvis pala, hindi ko pa naidikitan si Elvis. Elvis Vlog Unang nawala na yata si Elvis Vlog. Like number 187. Pangalawang giveaway Elvis Vlog. Spenta, hello from Sunny Official. Like number 188 Kaibigan Joel Video Vlog, thumbs up sa premiere mo. Kasi Manay Teta nga, hindi ko nga napupuntahan pag minsan Pero matagal ko ng kaibigan niya si Manay Teta. Like 189, tatlong giveaway. Kaibigan Elvis Vlog, kaso short video lang. Short video lang pala yun. Baba ng bahay kaibigan video Joel. Ito muna kay Ma'am Sirisa muna, Ma'am Sirisa.
Salamat sa 5 nagbalik. Yun. Nawala na naman ako. Palablab. No bird papa. Hihihi. Salamat Bell Soap. Sige, magsukli ako mamaya. Kain muna kami. Sunny Official Vlog. Wala pala ako picture. Sino kaya kumuha? Lagyan mo ng picture, kaibigan Sunny Official. Para mas legit. Hindi ka didikitan ng iba. Ng ibang matagal na sa YT. Dapat may may picture. Anan Austria, done po sa inyong latest LS from Machiti Bots Vlog. Chantel Vlog noted from No word papa. Ma'am si Risa dan dikit. Wala ko. Ma'am si Risa, panoorin ko na lang, nakadikit na. Unang ayuda sa WhatsApp. Tara, biyahe tayo, Pulil location, vacation, mood December. Pangalawang ayuda sa WH. Pangatlo kaibigan ng si Rizzo, di pa nakadikit. Host, thumbs up dan sa'yo from Newbird Papa. Like number 60, 63, 61, 62, 63. Mega love shoutout. Hi po, maraming salamat from Spenta. Kaibigan Joel Video Vlog, dan thumbs up sa'yo sa premiere. Naka-live ka pala from Phil, Hong Kong. Opo ate, 1 hour and may git sa kalating oras na. Kuya Tony Maksam, salamat sa pagpin po. Okay, no problem. Kaunti pa nga yung banana mo, hindi ka na umaangat. Tagal na natin magkakilala, grade 2 ko pa rin. Kaya pag minsan nalulungkot din ako pag pag yung mga kakilala ko matagal na hindi umaangat yung banana. Nakapag-isip din ako kung anong gagawin para umangat yung banana. Kasi hindi sa ito lang, kung marami lang akong banana, papagraduate ko na lahat ng nangangailangan, lalo na yung mga root to 1K. Nagalap siya to at Ate Mira Lisa Harang from Super MC22 Vlog. Shoutout sa 12 viewers, salamat sa 60 thumbs up. 2 hours lang po tayo, 2 hours. Anan Austria, Dan Sukli na po, salamat from Chantil May. Manny Silsoloto, thumbs up. Good morning, Miguel Abshetot bro from Manny Silsoloto. Thank you very much. Happy March TV with love and care emoticon. Thank you my friend. Bago pa lang batong kayo Happy March TV. Baba ka ng bahay mo, baba ka lang ng baba ng bahay, Happy March. Happy March, baba ka lang ng bahay, may moderator ka na. Tita Vlog dan po sa'yo from Elvis Vlog. Mega love sa ito kaibigan at sa lahat from MC22 Vlog. Jan Serdan nag-drop ng bahay, Marites Alingcastre. Tamsak dan sa'yo host from Marites Alingcastre. Ma'am Sirisa dan sa'yo sis from Anan Austria. Sunny Official Vlog full pack, dikit sa'yo kapatid from Blantin Vlog. Harang from Laila G Mix. Magdikitan Silantin at saka si Ate Elvis Vlog nag-drop ng bahay. Anan Austria, Dan full pack, nag-full watch na lang po ako from Ma'am Sirisa. Dan sa'yo, Bell Soap, Mega Love Shoutout sa Silantin Vlog from Marites Alingcastre. Wait lang po, inom lang po ako, inom.
When Smile Vlog, mega love shoutout my friend, When Smile. Kilala ko na tong When Smile, kaya jakitan ko na. Padikit bakas naman guys, para mabalikan ko. Salamat from Marites Alincastre. Shoutout sa 16 viewers, 63 thumbs up. Maraming salamat mga kaibigan. Please drop your link, my friend Spenta. Thank you for coming, my friend. Please drop your link, my friend Spenta. Nakadalo din ako sa iyo, host from Win Smile. Salamat. Ayan Tube, Dan Sukli na po, salamat. Maraming salamat po kaibigan na host. Thank you my friend Spenta. Spenta, please drop your link again. Chantel may nag-drop ng bahay, God bless. Salamat sa Leather Jacket House. Baba ka lang ng bahay dyan kaibigan Win Smile. Nandito ko, nag-aayuda pa ako kay Ma'am Sirisa. 10 minutes kasi, 10 minutes, 10 minutes. 10 minutes yung ano niya. Happy Chinese New Year to all! We celebrate! Ano, tatlo yan, kaya ano. Harang Manoy, buy na ako Manoy, pasada ako ng tricycle. Sige Manoy, madiligtas po kaibigan. Thank you my friend Spenta, thank you my friend. Mega love shoutout po kaibigan. Kasarap. Drop your link again, my friend Spenta. Host, see again later from Newbird Papa. Mega love shoutout po, Pastor Christ follower. Yung kasarap. Punta ko lang channel mo kaibigan ha. Parang di pa ako dikit. Ay, dikit na pala. 313 subscriber. Baba lang ng bahay, kasarap. May moderator ka na. Tapusin ko lang harang Manoy. Sige, salamat Manoy, salamat. Kaibigan, from Spenta, thank you. When Smile Vlog. Prepared po, from Spenta. Okay, my friend. Grabe lagas sa akin, host, from When Smile Vlog. Oo nga, taglagas ngayon. Ito nga si 3 beses naglagas eh. Si Chantel May. 3 beses naglagas kagabi, ngayong magat saka ngayon. Kaya nung madaling araw pala. Sir, andyan na po yung bahay ko na pinababa mo. Nakaraan, 104. Les TV Mix Vlog. Sa official vlog, Dan Pulpak. Nag-full watch na lang po. Pastor Manay Christ follower. Di ako nakapunta sa LS mo, nakatapos ko lang din mag-LS po. Chantel May, Marites Alincastre, dan dikit po, pasukli, salamat. Yung 1027 ko naging 986 na lang. Ako, from Win Smile. Kaya nga eh. Yun, nag-iihaw na siya, nag-iihaw na oh. Nag-iihaw na lahat oh. Sige, baba ka lang dyan, baka sakaling mapag-graduate ka. Kaibigan Win, 986 ibig sabihin, ang kulang is 14. Bigyan mo na ako kaibigan. Sige, pag-graduating kita kaibigan. Pag-graduating kita. Kaibigan Win Smile. 14 no, 14. Tingnan ko yung bahay mo, Win Smile. 986. Oo nga, 986 oh. Bigilan muna ako kaibigan. Sige, Ate Merlisa. Pwede na ba ako magbaba? Host. Sige. Maraming salamat to. Sige, bawang bahay. Salamat sa 20 viewers. Salamat. Thank you very much. Dikitan mo nga Win siya, no? Manood. Kuya Tonying Maksam, antok na po ako. Support lang muna. Maraming salamat po. Sige, kasarap. Thank you sa pagpunta. Thank you. Pag-graduating ko lang siya, no, Win Smile. Balik ko lang yung lagas niya. Ayan, Tube, dana ako sa'yo. Yung basketball mo, di na makakomment. Sa short video mo, doon ako nagbakas. Sa iyo. Di makakomment sa short video mo.
Sunny Official Vlog, mega love shoutout. Marites Alingcastre, nag-drop ng Bible. Magdigitan po tayo, magdigitan. Yan, napanood mo na yan kahapon. Espenta, I'm done to you, your main channel from Machete Bots Vlog. Espenta, please subscribe back to Machete Bots Vlog. Mabait yan si Espenta, kahit ibang lahi yan, mabait yan. Chantel May, nag-drop ng bahay. Teka lang, dito lang ako kay Ma'am Serisa. Tapusin ko lang. Ayun na naman si host. Galing magpag-graduate ni host. Isa ako sa pinag-graduate niya. Yun, thank you naman. Ma'am Laila GMX. Salamat. May nasikaso lang ako. Di makadikit. Hinanit ko data, kaya bigyan lang. Tapos na Ma'am Serisa, dito na ako sa isang ano mo. Ba't kaya hindi niya dinidikitan si Ma'am Serisa? Ang ganda niya Lalo na yung mga babae dyan, nagasaan nga ako, 20 okay lang, basta wag bumaba ng 1K. Dikitan niyo si Ma'am Serisa Short video pala to. I-like ko na rin to Ma'am Serisa, i-like ko na rin. Like number 18. Nandito na Yan, tapos na rin Ma'am Serisa. Wag mo i-flex yung sura ko, kuya. Dikitan niyo si Ma'am Serisa. Matagal na akong dikit dyan. DWC nakapin host. Christ follower tigib. Mega love shoutout. Kaibigan Super MC. Salamat kuya Tony Maxam. Yan, tapusin ko ulit Ma'am Serisa. Okay lang yan, no problem. Dikit ka, ano ka lang muna dyan tawag dito, Winsmile dyan ka lang muna Maaga pa naman ilang oras pa lang naman ako Isang oras may git. Pin ko lang to, kanina pa to Pakidikit nga dyan sa mga aliporis nyo dyan, pakidikit. OTWC nakapin host. Host, pag-graduate. Host, pag-graduate mo din WH ko. 1K pa lang. 1K pa kulang. Ay, 1K na lang? Saglit na lang yan. No problem. Play kita, play. Paisa-isa lang mag-play. Paisa-isa lang. Marami na akong piniplay. Dami na akong piniplay sa totoo lang. Hindi ako nangangako pero pag may bakante akong cellphone, ipi-play ko kayo. Laila GMX, may glove sa ito kaibigan. Sunny Official Vlog. Kumusta Boston Ying? Tayo dyan. Ate Pel Hong Kong, wag boss. Tatawagan kitang madam. Dong Vlogs, wag mo ako iwan. Hindi pa tayo dikit from Chantil May. Dikitan mo na si Manay Dong kasi i-ano mo na lang. Unahan mo na. Huwag mo nang hintayin suklian ka, magsusuklian. Marami pang ibabalik sa yan. Mega love shout out kapatid Chris follower, Marites Alingcastre. Once my vlog, dan sa Imo Igsuon, from Machete Boat. Chantil May muna tayo, Chantil May. Chantil May, unang ayun na Chantil May. May bakas na ako, Nemo Winsmile sa latest upload Nemo. Marites Alingcastre, dan watching, eating account word. Grade 4 na to siya Chantil May, okay, bumaba na naman. Unang ayo daw, kaibigan Chantil May, unang giveaway. Dito na naman sa Central View at night. Pangalawa, Chantil May. Dan dikit po, Ma'am Serisa. Pang Chantil May. Pakihintay-hintay lang Winsmile pakihintay-hintay lang kasi nakakaya naman kung uunahin kita. Siyempre maraming nauna sa'yo.
Pangatlo, Sentil May. Win Smile, ano yun? Win Smile. Dan. Full pack, nice background music. Pangatlo. Anan Austria, dan na po ako sa iyo. Pabalik na lang din po. Dating dikit Sentil May from Happy March TV. Ma'am Sirisa, dan sa vacation mo sa Pulilio, Quezon. Full pack, ang ganda ng enjoy. Ang ganda. Nag-enjoy ako sa mga nakasulat. Harang Again Idol from Manay Tito Vlog. Eddie Garcia. Thumbs up boss, gandang morning. Hello Idol Johnny, mega love shout out. Sino tong Eddie Garcia? Sino tong Eddie Garcia? Mega love shoutout, Merlin Cadigoy, Lanting Vlog, When Smile Vlog, Dan Dikit, may bakas sa Joyride. Sentil May, tapos na oh. O Sentil May, dito ako sa Central View at night oh, tapos na rin oh. Tapos na pala to. Patapos na rin oh. Salamat Marlene Cadigoy from Alicia, Indiana. Super MC2 Vlog Dan from Ma'am Sirisa. Harang from Win Smile Vlog. Yun, thank you sa paharang. Thank you. Baba lang ng bahay, Sentil May ay Win Smile. Pag mga 15 mensyon, baba ko ulit ng bahay. Unang ayaw daw, Win Smile ah. Win Smile. Johnny TV Vlog, Dan Dikit po. Nagbakas ako kay BB Boy. Kaibigan Johnny TV Vlog, pakiaidahan ngayon si Sentil May. Tapos itong siya na pag-graduate natin. Win Smile. Kaya ko nang pag-graduatein to, pero mas maganda kung may katulong ako, kaibigan Johnny TV Vlog. Manidong, kung nandiyan ka pa, pakibigay ng 5 kay Win Smile. Baba ng bahay, Win Smile ah. Sentil May, dan po sa iyo, may bakas na rin. Salamat po sa pagbalik. Maraming salamat sa support host from Win Smile. Yan, baba ka lang para hindi ako mahirapan mag-ayuda. Dan ako, may bakas. Sa tara, biyahe tayo, Mamsi. Kaibigan Johnny TV Vlog, pakibigay nga ng 5. Si Win Smile Vlog. Sa mga nadikitan ko, pasukli na lang ha. May bakas naman, bell all ko kayo. Kaya sana ganun din gawin nyo para lahat tayo masaya. Oo, pag nagdikit tayo, bell all na lagi tapos manood. Pare-pares naman tayo makikinabang sa atin. Tayo lang naman na magtutulungan dito sa YT. When smile, 990 ka na, 990. $991. Wala bang jacket dyan? Sino itong Eddie Garcia? Like number 63. Anong may Eddie Garcia? Kaibigan Eddie Garcia? Siya ito Manidong. Shoutout God Grace Channel from Machiti Boat Vlog. Pang 99 to, kaibigan. Ayun o,
Kalimbang Olaw, like number 64. Dan dikit na ako dong vlogs. Yun. Thank you, Sentil May. Thank you. Ayos yan, si Manidong Vlog. At saka si Johnny TV Vlog, Sentil May. Sentil May, pakadikitan si Johnny TV Vlog. Ninja Bro. Ayos ito, Johnny TV Vlog. Pamention kung kanino itong Eddie Garcia, kung anong main. Sir Machiti Boss, may glove shoutout. Mag-play pa ako sa latest LS nyo po, God Grace. Now pabalik po naman. Pagdasal mo din ako. Espenta, Armighty Dan to you. Madam, from Austria. Mahaba kasi itong 13 minutes. Pero okay lang to 13 minutes. With smile para dikit na dikit. Main ako bro. Kanina yung Eddie Garcia. Tita Vlog, dana po. Waiting na lang sa balik. Hindi nagpapakilala itong Eddie Garcia kung anong main niya kung sinong main. Hindi naman pala si Johnny TV Vlog. Hindi naman si Manay Dong. Bawal budol po dito kay host. Pag di nagpakilala, hindi ko dadyakitan. Ayoko ng budol kasi hindi naman mapakinabangan yung budol. Hindi natin papakinabangan yung mga ganon. Gusto ko dito yung totoong tao. Uragon to. Ano ang main kaibigan, Eddie Garcia? Harang ulit idol from Manay Teta. Ayan Tube, sana official vlog. Dan full dikit. Dikit full pack pala. Salamat sa 14 viewers. Salamat. Alicia Indiana, Dansa Nakapin House from Santil May. Santil May, ay sinasabi kong dikitan mo, yun ang dikitan mo ha. Mga main yan. Johnny TV Vlog, dikitan mo. Nanonood lang ako nito kay Kevin Smile para sigurado yung pag-graduate natin. Dance na Nakapin, full pack from Laila G Mix. Salamat, Happy Marge TV, balikan kita. Salamat, Sir Machiti Boats. Johnny TV Vlog, BGPG. Pakibigay ng kahit 5 kaibigan Johnny TV Vlog ha. Si Win Smile. Pag-graduatein natin ang maganda. Kasi nakita ko siya 1.3. 1.30 pala. 1.30. Nag-iingat lang po si host. Kaya di po agad nagbibigay ng jacket. Hindi naman nagpapakilala si Eddie Garcia kasi. Kung kaibigan Eddie Garcia, nagpakilala ka na sana. Shoutout na Ma'am Laila GMX. Sige, okay. Mega love shoutout sis Lisa. Mega love shoutout Machiti Boats Vlog. 13 minutes kasi itong kay Win Smile. Jan Serdan. Kaya na pa to si Jan Serdan Waitos, gawa lang ako content sa mga dikit sa akin. Balikan ko kayo mamaya, iwan lang ng bakas. Mega love shoutout kaibigan Laila G Mix from Manay-Kita Vlog. Hello Machiti Boats from Laila G Mix. Alicia Indiana, Dan Dikit Full Pack. Jan Serdan Adjano, mega love shoutout from si Risa. Mega love shoutout kaibigan Jan Serdan from Tita Vlog. Kailangan mag-ingat para di magaya kay Miralisa. Mag-iingat na nga ako. Alam ko naman yan pero hindi naman ako naka-stream yard. Miso Tita Vlog. Sino tong Eddie Garcia?
Harang ulitos. Bahala ka dyan, Manoy. Kung hindi ka magpapakilala, hindi kita lalagyan. Kaibigan Tunying, baba na po muna ako. Ako'y abala na talaga sa mga nadikitan. Kung ano dikitan ko, pakibalikan po ako. Pakinalan po, salamat po. Sige, salamat kaibigan Machete. Salamat. Sige, no problem yan. Salamat sa pagpunta. Salamat sa pag-stay ng ilang oras. Jesse Dradiano, Dan Dikit po. Pulpak from Ayan Tube. Sa gusto pong dumit sa akin, mag-iwan lang po kayo ng bakas at babalikan ko po kayo. Busy po talaga. Salamat po sa inyo. God bless us. Johnny, dikit na ako dyan, host. Tagal na. Ay, dikit ka na ba dyan? Sige, ano. Papaayudahan kita dyan. Mabait yan. Si Johnny TV Vlog. 6 minutes. 7 minutes tong isa. PS5 UA Host Uragon, mega love shoutout po from Super MC22 Vlog. Meron na po tayo magdadalawang oras na. Salamat sa 20 viewers. Si Manny Dunyata yan, Eddie Garcia. Dahil pa susupply Kalimbang All sa bahay mo, Machiti Boats Vlog from Winsmile Vlog. Magbalikan po tayo, ha. 992 pa lang si Winsmile. Yung last dikit ko. Abutin ko lang 8 minutes sa Win Vlog. Win Smile Vlog. Abutin ko ng 8 minutes. Para the best ang dikit. OTW kaibigan sa official vlog. Baba ng bahay, Win Smile. Salamat host. Mega love shoutout Manoy, Yengton. Bahala ka dyan Manoy kung di ka magpapakilala kung sino ka, di kita jakitan. Di ka makakapagbaba ng link ko dyan. Laila GMX, Dan Suklina po, salamat from Chantil May. Sa mga nagdikit, iwan lang po ng bakas. Sa bakas ako magbabalik. May lahat yan, kaibigan, Win Smile. Kabayang Kuya Dong, si Eddie Garcia. Oo nga, hindi nagpapakilala. Mig Vlog, mega love shoutout host from Mig Vlog. Harang from Ate Laila GMX. Salamat sa 67. Tapusin ko na nga itong kay Win Smile. Mig Vlog, mega love shoutout my friend. Please drop your link my friend. Baba ka ng bahay mo, Mig Vlog. May moderator na yan, may moderator na. Thumbs up Dan po from Mig Vlog. Elvis Vlog, Dan Dikit. Mega love shoutout po sa lahat from Mig Vlog. Shoutout sa 15 viewers. Hello host from Mig Vlog. Okay, hello din. Okay lang ako, okay lang. Wala ka, Win Smile, wala kang latest na video maiksi-iksi. Kahit mga 6 minutes or 5 minutes. Para yun ang ibaba mo. Magbabakas na lang ako dito ng shirt. Baka sa hindi naman, pang ayuda lang naman to. Wala pa host. Para hindi malakas, kailangan magbakas kahit kunti. Basta ayon sa pinapanood.
nga tupag. Jayan na jay. Lagyan di ba lagyan din lagyan? Baba nga ulit ng bahay, Win Smile. Isakto ko na lang tong oras ko, isakto ko na lang. Sa 11:30. Palitan mo na kita Shentel me ha. Dito na ta kay Lantin. Si Happy Marge pa nga pala. Kay Lantin naman po tayo, kay Lantin. Tapos na, kaibigan ano. Win Vlogs. Tapos na rin oh. Baba ng bahay, Win Smile. Malay mag-invite ako. Maya. Sa may free time. 2 PM LS. Po daw po kayo. 2 PM. LS po. Dalaw po kayo. O sige sige. Alas 2 ulit ang ano ni Lantin Vlog mga kaibigan. Ni Lantin Vlog. Pang 996 oh, Win Vlog. Ay Win Smile. Nakakain na ba kayo nito? Pang 996 kaibigan ha. $997. $997. Ilang kanina? $984. May 13 na. May 13. Si Until May, si Risa nag-drop ng bahay. Marites Alingkas 13, hindi po ako maya. From Lantin Vlog. Manay mag-invite po ako maya. Sa may free. Lipat po tayo may alas 2 sa kay Lantin Vlog. Baka naman host. Pa-support din. Salamat po sa What's Our ko from Marites Alingkas 3. Sige, hindi ko po pinapangako ha. Hindi ko po pinapangako. Basta pag may free po ako na isang gadget natin dito na nakabakante. Support po ako sa inyong What's Our. Okay po host. Salamat. Sa patiwarik na sabi. Salamat kapatid. Nalantin from Marites Alingkas 3. Ano yung kaibigan na ang tawag niya sa amin?
Tawag nga ito sa amin na pagkain na to. Win Smile. Matamis to eh, matamis. Sa kagubatan lang yan eh. Kailan din po tayo padikit kailan tin ha? Payo na naman po from List TV Mix Vlog. Sige kaibigan, maya lang. Marlene Cadico, OTW niyo ko sa bahay mo. Mention lang po ulit ha, mention. May grab shoutout at Rowena Tiranya. Nagbabalik house from Ate Jusina. Kusina ni Juicy. Big Vlog, dan sa'yo. Sige lang po, digitan na po kaya. Pinapaano ko lang si Win Smile. Bababahay ulit, Win Smile, bababahay. Dan Sukli Kalimbang, sa bahay mo. Happy Mards. Bababahay, Win Smile, Win Smile. Win Smile, bababahay. Marlene Cadicoy, Dan Sukli na po. Shentilmate. Makipag-date ka lang dyan, Shentilmate ha. Sinabi ko na magbakas ka na maayos ha. May galap shoutout bro from Gagam Rock TV. Thank you Gagam Rock. Happy March, so dito po ako sa bahay mo. Happy March. Kalimbang all now, Happy March. Win Smile, bababa, Win Smile. Bababa ka ng bahay, Win Smile. Salamat kuya. Si Elvis pa nga pala. Pangalawa, Happy March oh. Babalikan ko yung mga bakas nyo. Tapusin ko lang. Parang niyo sayang. Pangalawa, Happy March sa pangalawa. Lahat bibigyan natin, lahat bibigyan. Pangatlo, Happy March. LB, may galab shoutout idol. Chantel may nag-drop ng bahay. Gagamrak, may galab shoutout sir.
Ilang minutes ba to? 5. Madali lang to, 5. Pinapanood ko, Ayan Tube. Yung basketball nyo, kaso naka-off comment. Ang galing nung naka-block, Sando. Yung may idol na si Ate Laila G Mix. Liz TV Mix, Dan Vlog. Dan sa'yo, full pack. Kusina ni Jesse, may galab shoutout po. Wala pa si Winsmile, nasa harang pa. Yan ang vlogger na dapat suportahan. Si Winsmile, ganyan, nagpapaharang. Pagbalik, nagpapaharang. Dan to you, Sisian, Austria. May bakas na ako sa mga videos mo. Dante, diretso ko na nga pala to. Kay Ma'am Serisa. Kay Chantil May, diretso ko na rin to kay Chantil May. Kasi pangit, hindi pwede yung kalimbang uli. Dapat manood eh. Harang ulit, from Manay Teta. Winsmile Vlog, nasa harang pa si Winsmile. Steamed chicken wings and Mang Tomas. Laila G Mix. Oo nga. Kasi may batang nakita. Hihihi. Dito lang naka-BG. Nagluluto. Lunch Panoy. From Manay Lanting. Hindi pag may bata ba? Sa bagay, ino-off nga naman pag may bata. Laila G Mix. Salamat sa panunood. From Ayan Tube. Salamat sa 73 thumbs up ha. Yes, host. Mahilig ako sa basketball game. Sarap manood pag basketball ang game. Ate Lori Filor, Tabal. Harang po, Ludi. Good morning po from Ate Lori Filor, Tabal. Baba ng bahay, Winsmile. Baba ng bahay. Lantin, Ayan Tube. Manang-manang. Sino tong manang-manang? Sino tong manang-manang? Anong may nitong manang-manang? Ganun ba? Ayan Tube? Okay, kaya pala. Puntahan na kita, Chantil. Baba ka ng bahay, Winsmile, bago ko pupuntahan si Chantil. Dito lang ako kay Happy Marge. Lantin Vlog, kabsat. Yun, thank you, Winsmile, thank you. Ikaw nakasunod ulit ito, ikaw kasunod. Yan po, host. Sige, okay na, salamat. Si Alicia ni, host. Ay, si Alicia Indiana. Harang Pai, from Ate Lori Filor. Yan, mga vlogger na Patagal na natin kasi kilala yung mga yan eh. Kaya alam na nila pag muni ka na, kailangan magpaharang. Maraming hashtag manang-manang. Kilala pala niya ni Ayan Tube. Excuse. Nood ako kay Liz TV Vlog from Iris May. Blessing GTV, hello. Sino naman tong Blessing? Saktuan kay subscriber Pag-uwitin na rin to si Blessing GTV. Where are you from, my friend? You're a foreigner? Thank you for coming, my friend. Blessing J. Tapos na Happy March. Dito tayo kay Elvis.
Kusina ni Juicy, when smile vlog, dan sa'yo, 999 ka na. O, 999 ka na kaibigan, ano ha? Tapos na to kay Ma'am Sirisa eh. Ate Juicy Caro, hindi pa pala nakarigit sa ito. Yung isa kong account. Like number 38 Ate Juicy oh. O tapos na oh, Happy March. Kay Lantin po tayo, kay Lantin Vlog. An Austria. Ang bilis mag-ano, win smile. 1K ka na kaibigan, win smile ha, 1K. Blessing J, please drop your link my friend. I'll give you 10 banana my friend. 10. Pwedeng ibigay dito 10 kay Blessing J. Tingnan natin kung magsusukli. Pagbuhitin ko yan ha, kaibigan ano ha. Win smile. Baka kaya natin pagbuhitin. Basta 1K ka na, 1K. Palakpakan naman yan. Palakpakan naman, may nag-graduate na ng 1K. Yan ang palakpakan sa nag-graduate ng 1K. Drop your link my friend. Silent live stream from Blazing JTV. Drop your link my friend. Blazing J. And subscribe its other YouTuber, small YouTuber. Harang ulit host from Chantil May. Ba, galing ni Chantil May ah. 1K ka na, congrats yun. Palakpakan. Tinan mo, nagpalakpak si Ate Josie oh. Palakpakan. Harang ulit host. Pagguhitin natin yan, isang guhit lang. Kaibigan, when smile. Tapos, monitor ko yung ano, monitor ko yung channel mo kung babagsak o hindi. Congratulations, when smile. Sabi ni Ate Josie Kaor. Harang litos. Ma'am Sirisa, yung Chantel may nag-drop ng bahay. Ay, ito pa nga palang ano, ito pa palang isang tip. Every 5 minutes, saka kayo magbaba ng link pala. Yun, naalala ko ulit. Congrats, when smile. Huwag palang baba ng link. Yan, naalala ko ulit. Huwag palang baba ng link. Katulad kay when smile lang na pag malayo na, saka uli magbaba ng link. Huwag baba ng link pala. Yun butit na alala ko ulit. Yung isang karanasan ko sa YT nung nag-uumpisa pa lang ako. Congrats, when smile, sana all from Chantil May. Oo nga, graduate ka rin Chantil May, huwag kang mag-alala. Magtiyaga ka lang. Ate Josie Car, dito ako sa bahay mo 5 minutes and 52 seconds. Yung iyong mixed vegetable receipt. Ayan tube, done, sob sa'yo kapatid. Kailan din po tayo, kailan din Sunod ko si Lantin, maya. Teta Vlog, salamat kapatid from Lantin Vlog. Yehey, congrats from Chantil May. Balang araw magaganyan ka rin Chantil May. Ito na yung malupit kong taga-ayuda. Malupit tong taga-ayuda ko na to. Ito ang account ko na to, si Paxting. Malupit to pag itong nag-ayuda. Road to 1K. Yan nga
nga ba yun? Wala kasi dito si ano eh. Eh dapat pala dinikit ko na kay ano. Dapat pala diniretso ko na inayuda kay ano. Baba uli ba? Yung smile. Haba naman ang harang ko. Pag mahaba, ano, Chantel May, pag mahaba yung harang, mga 15 minutes, 5 minutes lang, skip mo na. Reklamo na agad si Chantel May. Grade 4 ka pa lang, Chantel May. Nagreklamo ka na. Pag nag-grade 6, 7, 8, 9 ka na, mas mahaba ang harang. Chantel May, lahat tayo magkikita sa final, tiyaga lang at sipag mga isda. Dating dikit po kay Kuya Lantin Vlog from Happy Birds. Sabi ni Lantin, Chantel May, pakinggan mo Lantin mo yung sinasabi ni Lantin. Di puro ka reklamo eh. Puro reklamo to Lantin. Yan nga ito, yung makapalugbag. Okay host from When Smile. Yun. Makapalugbag, Lantin. Gagawin ka namin 1 point na, pag-waiting ka namin ng isa. Ito, kasunod ulit. Like 354 now. Ay, makapalugbag ni Chantel May. Road to 1K kasi ito eh. Priority natin road to 1K. Yun, ito ulit. Kasunod ulit oh. Pag nag 1K ako, agpadaya na nukwa. Agpadaya. Pag nag 1K ako host, agpadaya na nukwa. Bahala ka dyan. Basta mangisda ka lang ng mangisda. Salamat host. OTW na sa bahay mo. God Grace Channel. Basta manood lang tayo. Tapos na ako kay Ate Josie oh. Dito ako kay Lantin. Kaibigan Lantin oh. Pabsat. Ba't kaya hindi makita pag dito? Nakakaasar oh. Dapat igagano mo siya, tatagilid mo. Like 182. Nasa harang lang oh, nasa harang. Ay hindi pala. Ito pala yung ano mo intro. Ayan, Tube. Sige, maya uyon dun. Happy March TV. Ay, Ilocano din pala si Kuya Host. When Ilocano Ilocano. Hindi naman sa Ilocano. Tagalog ako, Tagalog. Dito lang ako nakapangasawa. Lori Pilol Tabar, okay, from Ayan Tube. Hintay ko lang gumuhit si Winsmile. Tapos pala, kahit di ko naipin si Winsmile, tingnan mo, nag-1K. Nawala na si Blessing J. 1K yun, saktong 1K. Pag-uwitin sana natin. Lori Pilor Tabal, okay, from Ayan Tube. Shoutout sa 16 viewers. Winin ay naapo aya. Host ag high blood kamot dita. Di ako marunong ma-high blood no. Na-high blood lang ako pag may budol. Dahil ayaw may budol dito sa live stream. Win ay naapo aya. Host ag high blood kamot dita. Di ako na high blood. Pag may dito, Ilocano bagang. Pag may budol yun. Ma-high blood ako diyan. O tapos na uli awin si Milo.
Yun, tapos na, nasa live na, kayo kayong live to. Nasa live na ni Unexclusive TV. Hindi naman kasi pumupunta to eh. Pag mga hindi pumupunta, alam niyo marami akong naayudahan. Mga hindi naman pumupunta eh. Pagkatapos nating ayudahan, wala na. Pero okay lang yun, bahala sila. Baba uli when smile, when smile. Maya maya guys, pag may free time kayo, 2 PM, may LS ako, pasilip naman. Alas 2 live stream din yan, Lantin Vlogs. Marami din tayong kaibigan doon. Kabsat ko sino ni Jose, may kalabsat ako from Ate Lori Pilor. Agpamana ka na, host. Mabisin kami. Nyagad mo na merinda. Apo, gusto ko talaga pumasok sa mga main to main channel na nag-live stream from Happy Marge. Oh, mas maganda kasi pag main to main. Sigurado yung didikit talaga sa'yo. Nag-live ka po sa Pilor Lori Tabal. Maganda talaga main to main para pag di nagbalik, madali mo masipa. Oh, Pakayo the House from Elvis Vlog. Mababahay ano? Win smile. Yun na, dito na pala. Dikitan na po kayo, dikitan. May ano tayo, may rinaras. Malapit na to. Malapit na to. God Grace Channel, dan po sa'yo Elvis, paayuda daw. Paayuda naman si Elvis, baka meron pa kayo ng mga ano. Lori Pilor Tabal, dan dikit po. Sukli din pag may time. From Chantel May. Ate Lori Pilor, pabalikan nga yun si Chantel May. Mga budol daw, bawal dito, ha. Kaya dikit po maigi ha, para hindi malagas. Salamat Ma'am Sirisa, dikit na din ako sa'yo from Happy Marge. Buti walang trabaho si Chantel May, kaya lakas mga asar. Yo. Barbie All Fashion, beautiful fancy wedding drink collection, online available, wholesale price. Yun, Lantin, natapos na, kaibigan Lantin, nasa harang lang ako. Tapos na nga ba ito kay Ate Elvis? Tapos na ito kay Ate Elvis eh. Sige, ayuda ko na nga ito, habang maaga pa naman Salamat sa 80 view, 80 thumbs up. Dalawa na lang siguro. Guguhit na si Win Smile. Lori Tabal, dan po, from Anan, Austria. Ngayon lang uli ako nag-ayuda. Ito lang. Tapusin ko naman. Oo, main to main kay Lantin Vlog. Member kami din eh. Ata kami mamaya doon, host ha.
Aguyo-guyo kaos. Addan sa Mutbay Rosmond. Agmas ka. Makaaram kami uy. Ayan Chob, ito. Delete ko pa kay ano, kay Winvlog. Tagal gumit ni Winvlog ah. O Winvlog, nandito ulit o Winvlog oh. O Winvlog, ito pa Winvlog oh. Kuya, out na ako, mag-lunch muna po. Salamat po sa lahat ng dumikit at didikit. Balingan ko kayo. Basta leave comment lang po ako. At pagpulwas na rin after subscribe kalimbang. Sige, kaibigan mo si Risa. Ako habang nagbabantay ng alaga ko, CP, tapos pag narinig ko palabas si Amo, tago ang CP, buti na lang, di pa nagsasalita. Alaga ko, hindi pa makapagsumbong. Kanya-kanyang ano, tawag dito. Kanya-kanyang palusot. Para lang makapangisda. Check na ano to. Ito pang dumaan nagla-live. Winsmile, baba uli ng bahay, Winsmile. Winsmile. Winsmile, baba uli ng bahay, Winsmile. O yan, gumuhit ka na, Winsmile ah, oh. Pakisilip ng bahay mo. Hindi ko pa dinidikit oh. Gumuhit ka na. Hindi ko na ididikit. Sasunod ulit. Para hindi mabigla. Pakitingin ng bahay mo. Yan, hindi pa rin nakadikit yan oh. Nadikitan ko na lahat oh. Sana magbalik sila lahat at sana hindi ako mabudol sa LS mo. First time ko pa naman dito. Doon ko sa'yo, yes host. Gumuhit ka na 1,000.1. Ibig sabihin 10 na yan. I-like ko na lang, i-like. Yun, thank you. Nakapag-ready na tayo ng isa. Nagamit ko lahat ng gadget ko kay Winsmile. Maraming salamat host. Elvis Vlog, aya. Sana nga Chantel May para makagraduate ka na uli. Ha ha ha. No worries sa akin, Chantel May. Elvis Vlog, sige maya puntang kita. Next naman, next. Sino pa bang hindi na ano? Ano ba to? Sino pa bang dinailan dyan? Tapos na nga pala ito, kaibigan lang din.
Dito kay Anan Austria, Anan Austria, Anan. Unang ayuda, buti meron pa oh. Lori Pilar Tabal, dikit dan sa'yo. Kalimbang all na ate ano, ate Lelaw, ay ate Anan Austria. Like number 18. Panoorin ko lang tong how to make and store my fresh and healthy juice. Celery, cucumber, pear and lemon. Tinapos ko lang yung kay Winsmile. Next na tayo. Ilang oras na? Oh, meron pa tayong 20 minutes. Delete ko na yung isang May. Oo nga eh, si Elvis Vlog. Sayang. Pagod din mangisda at puyat kalaban. Grabe. Hindi na nga kumakain. Minsan, lata na kumain. Ha ha ha. From Chantil. Thank you so much sa pag-stay sa Silent LS ko, Sir Host from Perez Arlene. No problem yan, kaibigan Perez Arlene. Basta may time tayo. On the way to my work. Pakiano ng ano, Perez Arlene. Pakiano ng main mo. May galap sa po kaibigan Rowena Tiranya from Anay Christ Follower TV, God Grace Channel, BGBG with Love Anger Emoticon. Pero si Arlene, main channel tayo, main. Main itong mga nandito lahat, main. Wala ditong ninja. Kasi ayaw kong magaya dun sa aking isang kaibigan na demonetize ng bigla. Baba nga ba Chantil May? Ate Regina, may galab siya to, Ate Regina. Chantil May, 367. Kain po tayo from Ate Rowena Tiranya. Maya ko kayo balikan kasi nalagasan ako Portinaw. Nangisda ako kagabi sa sobrang excitement nila magbalik. May galap siya po kaibigan Rowena Tiranya from Anay Christ Follower. Lori Pilar Tabal, hello po ate. Thanks much sa postcard at sa ref magnet. Dumating na finally. Ako, Spayuda ng 600 plus. Bahala ka ngayon, Chantil May. O dito na naman ako Central View at night mo. Para kang grade 1 magbasa host. Hindi ano kasi, mahirap naman yung hindi natin babasahin ng ano ng clear. Ako host payo doon ng 600 plus. Para kang grade 1 magbasa host sa. Okay lang as lang Lori Pilor Tabal. No problem yan sa akin. Hello Mega. Ano yun, Mega Love shoutout. John, wow, finally dumating na almost 2 months. Di kasi ako nakapag ano, kaibigan, no? Chantil May. Siyempre, manalon tayo lang. Nakapag-adal. High school lang tinalpas kon. Buti nga, nakalampas sa grade 1. Tapos na oh. Chantil May, ito ulit 368. Mega love shoutout. Sis Perez from Super MC22 Vlog. Like 128 na. Chantil May. Sabi wag maguba ng nung bahay ng 15 minutes. Ay 5 minutes Chantil May bago maguba ng bahay para hindi masyadong malakas. Masyadong excited pag ano eh. Halata ni Lolo na nakikipag-sub-to-sub ka. MC6
Super MC22 Vlog. Basta mag-iwan kayo ng bakas at mamaya gabi dito babalikan ko kayo. Tulog lang. Ako, from Ate Lori Tilor Tabal. Megalab shoutout si Kusina from Super MC22 Vlog. Jan Sir Dan Adriano, Dan po sa'yo. Jan Sir Dan, galing na ako sa bahay mo from Marlene Cadigoy. Lori Tilor Tabal, ang saya-saya ko. First time ko ulit maka-receive after more than a year. Nag-stop kasi ako. Swapping kasi. Bigla. Mails ngayon. Bagal pala. Swapping kasi bagal mail ngayon. O yung iba hindi yung iba nga tamad kasi nga tamad. Tamad yung iba na yung mga kartero. Sino pang didikitan? Kaibigan lang Tino. Nasa harang lang. Ananostra, nasa harang din oh. Dan Sukli sa bahay mo, Laila GMX. Hello si Super MC22 Vlog. Kusina ni Jose, Dan sa'yo madam. From Anan, Austria. Ako host pa ayuda, Ayan Tube. O nga, sige, kasunod, Ayan Tube. Nasa live na ako ni ano. Live ni Chantel Meo. Sino nga isang naidahan? Ayan Tube. Baba na ba Ayan Tube? Marites Alingcastre. Marites Alingcastre oh. Unang bigay, unang ayuda, unang giveaway. Live number 36. Matatapos na yung kay Anan Austria ang 10 minutes kasi 10.36 minutes. Diyan may Pro Eye. Salamat sa paayuda kapatid from Marites Alingcastre. Ayan Tube, sunod si Ayan Tube. Saglit lang tong ginisang patola with Miswa Cooking Vlog number 65. Agpamakan ka na host. Mabisin ako. Punta dito sa bahay. May promise kasi. Nakita ko mahilig ka sa poster. Ay, nigalaw mo siya Ate Lori Pilor. Si kaibigan Jan Sir Dan. Salamat sis Anan Austria from Marites Alingcastre. Wala na si Paris Arlene. Nonoy si Prina. Dami na naman may live oh. Gabi Tolentino is live. Ito, yan friend ko to eh. Ayan, subscribe ko tong Gabi Tolentino na to eh. Ate G, sorry, hindi ako makapunta sa live premiere mo. May live ako eh. Tulog muna ako, bye idol. May 1 hour pa bago bumangon para may work. Sige, Ate Lori Pilor. Sige, salamat sa pag-thumbs up, sa pagpunta sa live stream ko. Salamat sa pag-thumbs up, sa pag-stay ng ilang oras. Read the channel. Waiting ako sa Chinese New Year. Cheese Dan po. Regina Channel. Waiting sa Cheese Dan po with link. Dan si Anan Austria harang ulit from Happy Marge TV. Yung matatapos na oh. Anan Austria. Eating coconut worm or abatod. Ano ba yung abatod? Yung ano yun? Yung malaking kulay puti.
Harang from Winsmile Vlog. Kuya Latin Vlog, Dan sa Patola. At Miss Wamu Yami from Marlene Cadigoy. Alis tong ubo ko na naman ah. Dan sukli sa'yo, kusina ni Juicy from Winsmile Vlog. Tatapon na yung suka. Naggagapangan na yung ano. Dan sukli sa'yo, kusina ni Juicy. When smile vlog, Dan. Sabi ni ate, kusina ni Juicy. When smile. BG. Nanonood na naman ang ano si When smile. Di ba bawal to? Bawal na vlog? Yung buhay pa na kinakain? Hindi ba to ano? Strike ate ano? Marites Alingcastre? Salamat sa 85 thumbs up pa. Salamat. Malapit na rin po ako mag-end. Alin host? Hindi itong kay ano, kay ate Maricel Alingcastre. Yung ano yung uod ba sa punong ano, sa uod sa puno ng nyog, yung kulay puti. Kasi buhay pa kinakain. Bawal yata kay Whitey yung ganun. Nasaan na siya no? Baba ng bahay, ate. Iron Tube. Ito Iron Tube, Iron Tube. Nood ako kay Lantin Vlog, Miswa. Nag-isa. From Iris May. Like number 25 oh. Iron Tube. Ayuda uli Iron Tube. Sino pa? Tapos na ito kay Iron Tube. Ito Iron Tube pala, isa pa oh. Iron Tube. Sa mukbang ng mga Korean, mga octopus, kinakain nila hilaw. Gumagalaw pa. Salamat host. Like number 26. 25 kanina, pang 26. Iron Tube. Salamat host. Si Ate Juicy pala oh. Isa pa lang na-i-play ko kay Ate Juicy. Ito magandang basketball, 3-on-3 sa lupa, nakasapatos. Sa lupa pero nakasapatos. Tapos na kaibigan lang din oh. Harang from Laila GM Mix. When smiling natin kung sino ni Juicy na BG, salamat ho. Sunod kita dito, Anchobo. O, Anchob, pangalawa. Baldahan naman tong basketball oh. Tagasan ka Iron Tube. O nasa basketball oh. Tatlo. Ayun oh. Alicia Indiana, dan sa'yo, sabi ni Iron Tube, ay sabi ni kusina ni ay si Laila G Mix. Oo, yung iba, walang sapatos host dyan. Taga Mindanao host. Ayo, Barakuan nga pala dyan. Barakuan ang laro dyan sa Mindanao. Meron pa nga dyan yakapan eh.
Gaya kapan sila. Di naman basketball yun, wrestling na yun. Tinan mo, ganda, kakandadapa. Okay lang ang kandadapa kasi ano naman eh. Lupa naman yung pinagbabasketbulan, okay lang. Pero hindi gagaya dito sa amin, semento. Kung meron din yakapan eh, yayakapin ka eh, paano ko makakagalaw? Tapos kahit wala sa yung bola, yayakapin ka pa rin. Super MC Vlog, done sa sis. Puro Katleya, One Day Basketball League, Part 1. Mas pa yung basketballan nila, malapit sa kanal. Honey Vlog, hi po from Honey Vlog. Nalit ka na, Honey Vlog. Yan, may moderator ka na, Honey Vlog. May moderator ka na. Baba ka ng vlog, Honey. Ay, baba ka ng vlog. Baba ka ng link mo, Honey Vlog. Ate Jessica Ordan sa Mix Vegetable Receipt. Daan lang, may work from Simply Kaka. Liz TV Mix Vlog. Padikit naman po, sir. Sige, baba ka ng bahay, Liz TV. Baba ng bahay, Liz TV. Baba ng bahay. Isunod ka dito kay Ayan Vlog. So mahaba to, ilang minuto to? 11 minutes? Araw-araw po ba kayo LS? From Happy March TV? Hindi mo binibigyan eh. Binigyan mo na agad kasi. Hindi ako araw-araw nag-LS. Kaibigan Happy March. Bukas wala akong LS, sunod na araw may LS. Every other day. Every other day yung aking LS. Salamat Ate Terimix. Ate OFW Vlog. Mega love shout out. Salamat. Iron Tube Dan. Po sa'yo from Elvis Vlog. Harang kaibigan Tunying from Ate Terimix. Mega love shout out po Kuya Christ follower from Tita Vlog. Salamat sa 85. Oh, walang nadagdag na thumbs up ah. May nakakalimut yata ng thumbs up. Magdikitan yung mga hindi pa nakakapagdikitan dyan, oh. Si Elvis Vlog, oh, nagbaba ng bahay. Sentil May, magkadikit na ba kayo, Sentil May? Tsaka LB? Elvis Vlog, magkadikitan na ba kayo? Harang kaibigan Tunying, mega love shout out kay Crush follower. Thumbs up na kaibigan Tunying from Ate Terry Mix, Elvis Vlog. Salamat po from Iron Tube. You're welcome Iron Tube from Elvis Vlog. Katunying, salamat sa pagdalaw kagabi from Terry of the Mix. Walang ano po Ate Terry Mix. Salamat Ate Josie from Marlene Cadigoy. Shout out sa 18 viewers, Johnny Vlog, OTWCs.
Honey ba? Tama ba ang basa ko, Honey Vlog? O Johnny? Pero Honey Vlog yan eh, Anihi. Alam nga naman Anihi. Ay ko. May galap sitad po kaibigan, Tita Vlog. Galing po ako sa bahay mo. Theory of W Vlog, Dan Dikit sa'yo, Polpak. God Grace Channel, BGBG. Laila, mega love shout out to sis, musta ka na? From Terry of W Mix. Mahaba kasi itong kay ano, ate Ayan Tube. Pero okay lang yan kahit mahaba. Walang pol-pol dito eh. Happy Marge! Sige po, dalaw ulit ako sa next LS mo. Excited na po ako. Maraming salamat po sa lahat ng dumikit. Balikan ko po kayo pag di ako nakabalik. Salamat po Happy Marge TV. Salamat. Thank you very much. Salamat House from Iron Tube. Oh, makatulong na to sa ano mo, sa WhatsApp nyo. 12 minutes, 12 o 26 minutes. Ay 36 minutes. Maraming salamat ulit. Lunch time na kasi sila amo. Sige, okay lang yan. Mag-enter rin ako. Sakto ng 3 hours. Opo host, magkasama kami pag day off eh. Okay, magkasama ba kayo ni Happy Marge TV? Maraming salamat. Opo host. Arang ulit. Arang host from Win Smile. Dan sa bahay mo. Iron Tube from Win Smile Vlog. Shirley Official. Thank you kaibigan Shirley. Salamat sa pagpunta kaibigan. Juju on the beat. Hello host from Juju on the beat. Mega love shout out my friend. May moderator ka na my friend. Mag-iwan po ng bakas. Iron Tube from Terry Mix. BFF ko yan host. LB Vlog. Ay BFF mo ba si Elvis Vlog? Okay. Tandaan ko na. When Smile Vlog, salamat from Iron Tube. Happy Dan from Juju on the beat. Kusina ni Juicy nag-drop ng bahay. Johnny Vlog. Si ate kusina ni Juicy nga pala. Play na lang kita mamaya ate kusina ni ate Juicy. Isa lang yun na i-play ko sa ate kusina. Katatapos lang stop meeting. Now lang nakabalik. Mag-enter rin ako kaibigan Shirley. Thank you Iris May. Thank you Chantel May. Hashtag Chantel May. May jacket ka na. Baka magtagpo ka. Baka mang-away ka pa. Shirley, mega love shoutout from Terry OFW Mix. Iron Tube, hashtag Juju on the beat. Main mo ba yan? Oy, di yata main niya eh. Di pero kilala ko yan. Ayaw nga pala, Juju on the beat. Pakipalit ng yung ng yung main channel kasi yung mga naandito, main to main na ako ngayon, main to main. Para mas maganda ang dikit. When Smile Vlog, nag-BGBG, Indiana TV Vlog. Shirley, may galab shoutout po bro. Kasi siya nakaibigan Juju on the beat ha. Yung Hongkod Joe ang ilagay mo. Simple kaka, hello po. From Shirley, Bro Johnny TV Vlog. Mega love shoutout daw sa amin Shirley. Okay lang host from Iron Tube. Yung matatapos na oh. Yun, tapos na. Malapit na rin matapos oh. Dito ko sa kusina ni Ate Juicy oh. Kusina ni Ate Juicy oh. Malaking tulong na yan. Like number 45 Ate Juicy oh. 5.52 minutes. Mega love shoutout Shirley from kusina ni Juicy. Salamat host.
No problem, no problem. Ito sunod ko si ano, sunod ko dito si ano yung napatukan mo? Honey Vlog. Yun na, tapos na rin oh. Ayan Chud, tapos na rin oh. Di na ako nagpaparang sarili ko para maayudahan lahat. Honey Vlog, oh, dito ko sa bahay mo oh. Unang giveaway. Mega love shout out lang din from Shirley. Iris Min of BGBG, maraming salamat host from Ayan Tube. Like number 35 na, okay, kalimbang Honey Vlog. Joe on the beat, BGBG, gamitin mo yung ano, yung main mo, Joe on the beat. Yung Joe Ongko. Yung Ongko Joe ba yun? Ongko Joe? Ilocano yun eh. Ayaw nga. Please use your main channel, my friend Juju on the beat. Rice follower, dan dalaw sa bahay mo from Marlene Gadigoy. Pork Dixon Tour, 6.54 minutes. Kaibigan Honey Vlog. Yan na, tapos na rin oh. Kaibigan Ayan Tube. Bigyan natin si Honey Vlog. Oh, Honey Vlog oh. Pangalawang giveaway. Rice follower dan dalaw sa bahay mo. Shoutout sa 17 viewers. Salamat sa 90 thumbs up. Like number 36. Maraming salamat host. Oh, no problem, no problem. Pangalawa, Honey Vlog ah. Pangalawa. Dito ba ako kay Ate Juicy Kaoro? Medyo mahaba kasi. 10 ay 5.52. Pero saglit lang yan. Tonying time to eat na from Ate Regina. Opo, time to eat na. Eh ano ko lang to. Si ano, hindi ko naidaan no? Si Marlene Dabigoy. Kusina ni Juicy, Honey Vlog Dan. Wen Smile, Dan Harang host. Wen Smile, thank you sa pagpunta ha. Salamat Wen Smile. I-monitor ko yung ano, Liz TV Mix Vlog, Dan sa'yo, Johnny Vlog. I-monitor ko yung main mo kung malalagas pa. Basta balikan mo yung mga ano, kaibigan Wen Smile ha. Welcome host. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo kung yung sabi na ba mong dalawang link, balikan mo sila para hindi masyadong malagas. Maraming salamat host from Wen Smile. No problem, thank you din sa pagpunta. Lunch na po kuya, sige dyan Sir Dan, lunch na kayo. Mag-end na rin ako. Dito na ako kay Honey Vlog. Pork Dixon Tour. Parang model si Ate Honey Vlog o parang model. Lahat ng nagdikit sa akin, babalayan ko na sila lahat. Lahat ng nagdikit sa akin, nabalikan ko na sila lahat. Wala na ako utang. From Wen Smile Vlog. Thank you. Kumain ka na from Ate Regina. Opo, kain ako Ate Regina. Nagagalit na si Ate Regina. Very yan sa akin eh. Caring si Ate Regina eh. Johnny Vlog, Dan to UCC, may bakas na ako from Tita Vlog. Yan, si Manay Tita Vlog. Laging caring sa akin yan kasi mahirap daw magkasakit. Alam lagi, sumasama pakaramdam mo. Pag papalipas ka pa ng gutom 11 AM, pa ako dito, wala kinakain. Harang ulit, Pramanay, Teta. TRFW Vlog. Harang, Dan pala. Chantil May. Elvis Vlog. Babalikan
ko kayo pag mag-iwan kayo ng bakas from Honey Vlog. Salamat host from Honey Vlog. No problem. Iris May. Yun, kain na po tayong lahat. Kain na. Salamat sa 19 viewers po. Yun, ganda sumayaw ni kaibigan Honey Vlog. Nandito pa ako kay Honey Vlog, oh. Patapos na ating Josie Kauro. May galap shoutout for Shirley. Elvis Vlog. Katawa ka dita. I-flex mo naman na ayaw mo yung naglalay para kung kanin ng mga kapatid dyan. Harang lang, harang. Sunod natin si Lantin, nakaping pa si Lantin. Mamaya alas 2, kita-kita po ulit tayo doon. Pupunta po doon si Tunying, yung mga hindi nahidaan ni Tunying. Mamaya, magbibigay ako ng ayuda kay Lantin. Salamat host from Ate Kusina ni Juicy. Hello, Teta, mega love shout out. Mega love shout out, here's Shirley from Marites Aling Castre. Mangantayon abo, mabisin. Dagitay alaga kon from Iris May. Sige, pakanom gamin. Shirley, pakanom Chantil May. Shirley, Dan, dalaw sa bahay mo. Rain Smile Vlog, OTW kaibigan from Tita Vlogs. Hello po, Marites Aling Castre. Mega love shout out po. Ate Kusina ni Ate Josie, ilike ko na rin. Nandito na lang naman sa Crunchy Korean Fried Chicken Receipt. Marlene Kadigoy, harang. Baromski TV, mega love shoutout. Bruto Nying, mega love shoutout po. Nalate ka na, Baromski. Mag-out na ako. OTW, sa bahay mo. Honey Vlog, from Win Smile Vlog. Marlene Kadigoy, noted po. Baba-kabay, Baromski TV. Tapos na Honey Vlog. Nagpipicture-picture na Johnny TV Vlog, thank you kaibigan, thank you. Baromski TV, baba ng bahay para magmadikitan. Thanks host from Honey TV. Yun, patapos na rin to. Tama ba yung pagkabasa ko ng channel mo, Honey? Mga idol, mega love sa tato Idol TV Vlog from Kusina ni Juicy. Ito, isa pa Honey Vlog Dikit ko na rin sa'yo, Honey Vlog Pangatlong giveaway. Like number 37. Sister of the OFW, done sa'yo. From Manay God Grace. Yan, natapos na nagpipicture-picture na Okay bro. Tonying from Baromski TV. Ayan, natapos na ni vlog Unang giveaway Baromski. Baromski, unang giveaway. Like number 7. 4 minutes lang and 28 seconds. Nakadikit na pala sa ito bro, Baromski. Salamat bro. Watch na lang ako, Manood na lang ako, number 8, like number 8. Mag-end na po ako Ate Marites Aling Castre, Baromski, God Grace, Ate God Grace, Ate Josie Kaor, Honey Vlog, Johnny TV Vlog,
Lantin, dyan sir. Kaibigan Shirley Lantin, Marlene Cadigoy, Manay Teta, Iris May, Chantel May, Marites Alincastre, Ate Regina, Wen Smile, Laila G. Mix, Ate Terry Mix, yun. Wen Smile, Iris May, Johnny Vlog. Yun, Elvis Vlog pala, Elvis Vlog. Wen Smile, kasi na Juicy, Ate Regina, Wen Smile. Jan Sirdan pala, Jan Sirdan. Kaibigan Shirley, Iris May sa lahat. Silent is ko mamaya guys, baka may... Sino yun? Silent LS ko mamaya guys, baka may time kayo, salamat. Okay, salamat din host, bye. Si Ate God Grace, di ko naayudahan to si Ate God Grace eh. Di ko naayudahan to. Nakatandaan ko yan, pero baka nagtatampo yan, pero hindi nagtatampo yan. Silent lang ako guys, work mode na ako from Marites Alincastre. Sige po ate. Puntahan ko po yan maya. Kusina ni Juicy, Baronski, TV Dan sa'yo, full pack. Iron Tube. Yun, BG. Magpapanabay lang siguro itong matatapos. Itong kay Honey Vlog. Tsaka kay Baronski. Salamat po sa lahat ng dumikit kay Chantel May. Sana maksuklian ko kayong lahat. Taas pa po sa mga hindi ko pa nasuklian. Bye din sa lahat na bisita ni host from Ate God Grace, Manay God Grace channel. Taas daw pa, yun na ganito. Ako. Sabi ni Iris May, hashtag Chantel May. Para daw mabalikan kayo, masuklian. Pahinga ko lang yung main ko, mga kalahating oras, tapos balik na uli ako sa mga live stream. Salamat kapatid Tony Magsam, ingat from Marites Alincastre. Yan, thank you din po. Ingat din po tayong lahat. Salamat sa 91 thumbs up. Sa binigay niyong thumbs up kay Tony Magsam. I-PM ako guys, baka may time kayo. Padaan lang, salamat. I-PM daw. Hindi naman tayo friends. Ate Marites Alincastre. Pero noted dyan, nagpapapap naman sa akin. Tinitingnan ko kasi sa akin mga naka-live. Baronski bro, dana sa paggupit mo bro. Ngayon ko lang pinapanood tong video mo host. Ang saya. Ay, yung pag-games. Nandito naman ako ay, kay Honey Vlog pala to. Matatapos na kaibigan Baronski oh. Maganda yan, maganda. Host, may tanong ako. Pag galing ako sa pagdikit tapos babalik ako sa LS mo, may lumalabas na this is action not allowed. Ano kaya yun? Saan nakalagay? Saan nakalagay Ate Marlene Cadigoy? Host, may tanong ako. Pag galing ako sa pagdikit tapos babalik ako sa LS mo, may lumalabas na this account is not allowed. Ano kaya yun? Saan lumalabas sa screen? Sa screen ko? Dan Kalimbang all sa bahay mo. Honey Vlog from Wen Smile. Dan to you kaibigan Wen Smile. Vlog, may bakas na ako sa road trip mo. Lumabas siya sa screen. Lumalabas siya sa screen. Ay, hindi ko po alam yan. Sa akin host. Ay, sa screen mo, ano ba ganito? Ganito ba? Ano ba ganito, Dave? Tapos na ako dito, tapos na. Ganyan ba? Tapos, siyempre, pipindutin ko to. Oh. Tapos, pupunta ako sa live stream ko. Yan, may nakalagay dyan. Sa akin, wala naman. Ads na agad ang dumarating. Host. Ano daw? This action not allowed. Baka sa cellphone niyo po ate.
Tapos na oh. Honey Vlog. Tapos na rin oh. Baronski TV oh. Oh. Thank you for watching now. Oo, ganyan tapos bigla lalabas yun. Ay, mag-aano muna siya, maghaharang muna siya tapos lalabas yun. Salamat Tita Vlog, tapusin ko lang harang mo, harang ni host. Balikan kita from When Smile. Ay, hindi ko po alam. Okay naman sa akin oh, hindi naman, wala naman nakalagay na ganyan. Di ko alam host. Di ko rin alam ate ano, Marlene Kadigoy. Oh, kasi daw, wala naman ako nakita sa pagbalik ko. Pagkatapos nung harang. Wala naman ako nakita ng ganon. Tingnan ko to ito. Itong isa, kung pagdating sa ano may makita akong ano, gaya ng sinasabi nyo na this action is not allowed. 11 minutes lang to. 11 seconds for 3, 2, 1, 0. Huy. Ay, second ano pala? Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. O, wala naman. Ayan mo na, baka ano lang. Jenny Binabarong. Magpapaalam na po ako sa mga nandyan pa, 19 viewers. Papaalam na po si Tunying. I-play kita dyan, Sir Dan. Hindi ko na na-i-play si Jan Sir Dan. O, Jan Sir Dan, o. Like number 84. 85. 86. Nakadikit na tayo lahat sa'yo, Jan Sir Dan. Inayuda ko sa'yo lahat eh. Nasarang lang ako kaibigan Jan Sir Dan. Salamat po kuya. Kain na po. Kain na ako. Sige, mag-out na ako. Salamat sa inyong lahat. Steady ko lang dito. Nasa harang kasi o Jan Sir Dan. Nasa harang. Hindi pwedeng ipakita. How to apply. Parehas o pare-pares yung harang mo ah. Steady ko lang to dito. Tapusin ko nga mamaya. Bye po, Stonying. God bless po. God bless din, Iris May. Hashtag Chantel May. Dan po, kami. Dan po host kami kay Chantel May. Bye po, Stonying. God bless po. Elvis Vlog, thank you very much. Honey Vlog, thanks po host. Iris May, thank you very much. Lantin. Saan ka punta? Sino saan pupunta? Kailan din ako mamaya, kailan din. Bye host, salamat. Ayan Tube, salamat Ayan Tube. Baking Pansy, magandang tanghali po host. Mag-end na ako, Baking Pansy. Mag-end na. Elvis Vlog, kita-kita tayo kung saan may live stream na nakasubscribe tayo, kita-kita tayo. Pahinga lang ako ng mga half hour. Kalating oras, isang oras. Hayaan ko na yun, wala naman siguro effect yun sa pagdidikit ko. Baka may hindi po
naka-thumbs up dyan para maging 100. O baka hindi pa naka-thumbs up dyan, para maging 100 like, 100 thumbs up o. Pangarap mo bang magkalupa at bahay? Kung ay, hindi pala harang yun. Kala ko harang yun, dyan Sir Dan. Hindi pala harang yun. Yun! Bye-bye! Babu, and thank you very much. Bye-bye! Bye house, rest na. Doon tayo kay Lantin vlog mamaya. Punta kay Lantin. Doon ako mamaya. For more inquiries, visit the Facebook page. Paalam na ako ha. Bye house.